kilometro bawat oras. Mas mabilis ito kumpara nitong nakalipas na gabi na nasa 20 kilometers per hour lamang. Yung kanyang taglay na lakas ng hangin bahagyang nabawasan sa nakalipas na magdamag at nasa 85 kilometers per hour ang kanyang bit-bit na dalang hangin. Ito yung maximum sustained wind, habang yung kanyang gustiness o yung pagbugso ng hangin aabot naman ng 105 kilometers per hour. At dito mga kabombo ay nagkakaroon pa rin ho ito ng epekto at may tsansa na lumakas pa, maging bumalik doon sa severe tropical storm level. At dito mga kabombo, mga ka-Star Nation, nakatas pa rin ang tropical cyclone wind signal number 2 sa Pangasinan, La Union, southern portion ng Ilocos Sur, Benguet, Tarlac, Zambales at western portion ng Bataan, western portion ng Pampanga at northwestern portion ng Nueva Ecija. Habang signal number 1 naman ang umiiral sa Cagayan, yung Babuyan Islands at ganoon din yung Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, Apayao, Kalinga, Mountain Province, Abra at Ilocos Norte, natitirang parte ng Ilocos Sur, Aurora, nalalabing bahagi ng Nueva Ecija, natitirang lugar sa Pampanga, yung Bulacan, nalalabing bahagi ng Bataan at dito pa rin sa Metro Manila signal number 1, Laguna, Rizal, Batangas, Cavite, Quezon Province, Pulilio Island, Marinduque, northwestern portion ng Romblon, Occidental Mindoro, Lubang Island, Oriental Mindoro, Calamian Islands, Camarines Norte, northwestern portion ng lalawigan ng Camarines Sur. Dito mga kabombo, mga ka-Star Nation, ay mapapansin na yung mga lugar ay malawak pa rin ang apektado at ngayon yung tracking ipinapakita natin mga kabombo, mga ka-Star Nation, na magiging itong magiging takbo ng bagyong Paeng ay tuloy-tuloy na ito pag-exit ng Philippine Area of Responsibility by the 31st ng October. Kumbaga mag-exit siya kasabay ng pag-exit ng buwan ng Oktubre, pero hindi pa rin tayo dapat maging kampante dahil yung remnants ng naturang bagyo ay maaari pa rin magdulot ng mga pag-ulan na magre-resulta sa mga pagbaha at pagguho ng lupa sa mga darating na araw. At yan yung dating nais nating pakaingatan. Lalo't ito ay umabot nga sa 500 kilometer radius. So yung kanyang kaulapang dala ay malawak din. At dahil nga doon, yung sentro ng bagyo nakalagpas na sa landmass, pero yung iba pang yung buntot ng naturang bagyo ay umaabot pa rin dito sa malaking parte ng Luzon. Ngayon ay nagdudulot ng makulimlim na panahon, may mga pagbuhos pa rin ng ulan na aasahan natin. Bombo Elmar. Bombo Dennis, kahit bukas ay lalagpas na siya dito sa teritoryo ng Pilipinas, maranasan pa ba ang pag-ulan hanggang Martes? Martes kasi holiday pa sa Pilipinas, At least malaking pagkakataon para sa ating mga kababayan na magtungo na doon sa mga sementeryo kasabay ng Todos Los Santos. Ngayong araw kasi marami pang mga sementeryo sa Metro Manila, Bombo Dennis, sarado pa rin na Bombo Dennis. Yes, maranasan pa rin natin yung unti-unting epekto ng naturang sama ng panahon sapagkat kung mapapansin natin, itong kaulapan niya hindi naman dala-dala agad-agad ng sentro ng bagyo. Ito yung pinakasentro, yung bagyong Paeng. Pero yung kalat-kalat na kaulapan umaabot hanggang dun sa may itaas na parte, sa may hilagang Luzon. Ganon katindi. So kahit nasa may area na ito ng West Philippine Sea, may mga pag-ulan pa rin tayong aasahan. At maliban nga dyan, may binabantay pa tayo na isa pang namumunsama ng panahon na papalapit din sa ating Philippine Area of Responsibility. So, dapat ay maging alerto pa rin tayo kahit itong bagyong Paeng ay makalagpas na o kahit makalabas pa ng Philippine territory, kinakailangan pa rin natin nang iba yung pag-iingat. Nga pala, Bombo Elmar, Bombo Radio Philippines at mga taga-subaybay natin nakikinig sa Bombo Radio at Star FM. Itong mga kabombo ay dapat tayong maging aware dito sa tinatawag nating backflooding. Ito kadalasan nangyayari ito doon sa mga low-lying areas, yung mga catch basin. Kasi minsan makalipas ng isang araw saka nagkakaroon ng baha, wala na yung talagang buhos ng ulan. Kumbaga tumigil na yung ulan pero may mga pagbaha na naitatala. Kumbaga late after nung pagdaan ng bagyo saka naman bubuhos ang baha. Pero yan nga mga kabombo yung tinatawag natin backflooding sapagkat yung tubig nang gagaling sa mga kabundukan, ang resulta late nagkakaroon ng mga pagbaha. Hindi tuloy ine-expect ng mga tao, babalik na sila sa kanilang mga tahanan
lalo na yung mga bahay nila nasa tinatawag nating catch basin, mga low-lying areas. Kala nila okay na dahil wala nang nararamdaman na epekto ng bagyo halos, wala nang mga pag-ulan, pero unti-unti napapansin tumataas yung level ng tubig. Kasi yung tubig na yan, galing yan sa mga kabundukan, matataas na bahagi ng lupa at ang hugos dun sa mga mabababang lugar. Kagaya sa lalawigan ng Bulacan, yan ay catch basin. Yung tubig nang gagaling sa Rizal, Laguna at mga karatig na lugar, tapos dun sa kanila naiipon. Kaya minsan, kalahating buwan, baha pa rin sila pagkalipas ng bagyo. Bombo Elmar? Okay, bago ka magtapos dyan, Bombo Dennis, itong papasok na naman na panibagong bagyong papangalang Queenie ng Pag-asa. Mga kailan kaya to, ilang araw to bago makapasok naman sa teritoryo ng Pilipinas. Nasabi mo nga nakalipas na araw, tila sinusundan ang yapak direksyon ng bagyong Sipaing, Bombo Dennis. Well, bago matapos ang buwan, Bombo Elmar, mga kabombo, mga Kastar Nation, inaasahan na ito'y nasa loob na ng Philippine territory. Actually, that's 1,400 kilometers away na lang sa ating area, dyan sa may parte ng Mindanao. Kaya ating susubaybayan sapagkat hindi na ito gaanong malayo. Papasok na ito, pero syempre, hindi naman automatic pag pumasok sa Philippine territory ay makaka-apekto na agad. Tatakbo pa siya ng nasa 1,000 kilometro, kaya may tendency na lumakas pa at mag-develop into a tropical depression, tropical storm. Yan yung aantabayanan natin at hindi tayo dapat magbaba ng ating atensyon sapagkat ngayon ay typhoon season. Yung mga pumapasok na bagyo, kadalasan nagla-landfall dahil nga ito'y panahon ng amihan, nakakatulak pababa yung hanging amihan, kaya ang kadalasan sa mga dumarating na sama ng panahon ay tumatama talaga sa lupa kahit ito'y nag-umpisa doon sa medyo malayong lugar. Pag sapit dito sa Philippine Sea ay itutulak ng ibang weather system at ayun, papasok, magla-landfall dito sa ating bansa. Sige, Bombo Dennis, maraming salamat sa malagang impormasyon na yan. Maraming salamat. At yan mga update mula dito sa Bombo Radio Weather Center. Ako si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Standby ang Bombo Radio Tacloban. Diyan muna tayo sa may Quezon City. Dilan sa ilang mga local government units dito sa Metro Manila, nagpatupad din ng evacuation doon naman sa kanilang mga constituents, kasabay ng pagdaan kagabi ng bagyong Sipaing. Nasa may bahagi ng Quezon City, itong si Bombo Anali Soberano. Bomboan, kumusta ngayong umaga dyan sa iyong lugar? Yes, Bombo Elmar, nandito tayo ngayon sa Barangay Tatalon sa Quezon City. Ito yung catch basin ng ilang mga barangay dito sa syudad. Kaya nga inaasahan ang pagtaas ng tubig sa ilang mga purok dito sa Barangay Tatalon dahil sa malakas na pag-ulan din na dulot ng bagyong Paeng. Naabutan natin kanina dito sa Barangay Tatalon ang ating mga kababayan na nasa mahigit 2,000 na nakikisilong dito sa elementary school ng Barangay Tatalon at binibigyan sila ng pagkain ng kanilang almusal. Ilang araw na rin sila nagpalipas dito o isang araw o nagpalipas kahapon pala. Nagsimula yung preemptive evacuation na isinagawa ng barangay. Bombo, standby ka muna, i-check ko muna yung signal, kasi sayang yung impormasyong ipaparating natin dyan, napakarami pala ng mga evacuees dyan sa may bahagi ng Quezon City, i-check lamang natin yung signal itong si Bombo Analia Soberano. Ang Bombo Radio Tacloban, nandyan ba sa may bahagi ng Eastern Visayas region, itong pinakaunang naapektuhan din ng bagyong pananalasa din, ng Paeng? Bombo Radio Tacloban, Bombo Max, nandiyan na ba kayo sa linya? Bombo Radio Tacloban, go ahead. Yes, Tacloban. Bombo Max, hold on muna, Bombo Max. Okay, i-check ko itong signal ni Bombo Max. Okay, please come back, Bombo Radio Tacloban. Go ahead. Yes, Bombo Elmar, loud and clear na ba tayo? Yes, you're coming in 5x5. Napakaganda ng iyong signal, pati yung kalagayan mo dyan. Go ahead, Bombo Max. Yes, Bombo Elmar, maupay nga aga mula dito sa syudad ng Tacloban. Sa ngayon, ang buong Eastern Visayas ay hindi na nasa ilalim ng kahit anong public storm warning signals. Ito ay matapos manalasa o dumaan ang bagyong Paeng dito sa Eastern Visayas sa nakalipas na mga araw at mga oras. Ngunit naghahanda na ang mga otoridad naman para sa posibleng pagpasok ng panibagong bagyo na kung saan base sa initial na forecast ng
Pag-asa ay inaasahan na papasok bukas na araw at ganun din ay inaasahan na posibleng dumaan o maglandfall ito sa Eastern Visayas. Sa ngayon ay maaliwalas na ang panahon dito sa Tacloban, gayon din sa ibang parte ng rehiyon. Sa bahagi ng Northern Samar, ayon kay Ray Echano, PDRRM officer ng Northern Samar, na dinadaanan ng bagyo, nagsubsidized na ang mga pagbahang naitala at nakabiyahe na rin ang mahigit 1,700 na stranded passengers at mahigit 500 naman na mga sasakyan sa Alin Port sa Northern Samar. Ayon pa dito, may ilang mga lugar pa rin sa kanilang probinsya na wala pa ring supply ng kuryente at internet o signal sa ngayon. Pakinggan natin ang bahagi ng pakipagpanayam ng Bombo Radyo Tacloban kay Ray Echano, ang PDRRM officer ng Northern Samar. So ngayon nag-subside na generally yung yung flooding. Nagkaroon ng mga suspension of ferry operations. But once the tropical cyclone signal has been lifted, is wala na rin operations ng ferry. Based on the latest assessment, wala na kaming dito. Wala na kaming tropical cyclone signal na naka-raise. So I assume the operations of ferries already. Ang bahagi ng ating pakipagpanayam kay Ray Echano, ang PDRRM officer ng Northern Samar. Samantala, Bombo Elmar, sa ating nakuhang inisyal na report mula sa PNP dito sa Eastern Visayas ay mayroon di umanong 4 na casualties na naitala sa rehiyon sa kasagsagan ng pananalasa ng bagyong Paeng. Ngunit Bombo Elmar, patuloy pa natin itong kinukumpirma naman at patuloy ang ating pakikipag-ugnayan sa Office of Civil Defense upang matukoy ang nasabing report. Sa ngayon ay patuloy rin natin kinukumpirma kung nakita na ang 3 mga individual na nauna nang naitalang missing sa bahagi naman ng Giwan, Eastern Samar. Ayon rin sa mga kapulisan ay umabot na sa 13,812 na mga evacuees ang inilikas sa buong Eastern Visayas, ngunit sa ngayon ay nakabalik na ang mga ito sa kanilang mga tirahan maliban na lamang sa mga lugar na nakaranas ng pagbaha. Bombo Elmar. Yes, Bombo Max, at least nakahinga tayo ng maluwag, yung napakarami dyan na mga natenga, mga naka-stranded dyan na mga pasera sa ilang lugar sa Eastern Visayas region. So at least ay nakalista rin sila ngayong umaga. At least makahabol sila kahit papaano dito sa long weekend na ito. Bombo Max, so far balikan ko lamang yung total sa Eastern Visayas region ng mga casualties, ilan ang total dyan, Bombo Max? Sa ating nakuha report mula sa PNP, ang casualty ay nasa 4. Ngunit patuloy pa natin itong ikukumpirma naman sa Office of the Civil Defense dito sa Eastern Visayas kung taga saan sila, yung location ng kanilang lugar at ganoon na rin kung ano yung dahilan ng kanilang pagkamatay. Bombo Elmar. Okay, Bombo Max, Maraso, talaga maganda ng lagay ng panahon dyan, pati doon sa ibang mga lugar, Eastern Visayas, yung bandang Giwan, Eastern at Northern Samar, Bombo Max. Yan, so Bombo Elmar, sa ngayon maaliwalas na ang panahon. Nakikita na namin si Haring Araw dito sa syudad ng Tacloban at ganoon na rin sa ibang parte naman ng Eastern Visayas. Pero Bombo Elmar, base sa forecast din natin ay inaasahan naman natin na makaka-experience pa rin tayo ng mahina hanggang naman sa malakas na pagbuhos ng ulan dahil siguro na ito sa local thunderstorm. Sige. Bombo Elmar. Sige, maraming salamat. Ingat kayo dyan, Bombo Radyo Tacloban, Bombo Max. At yan ang pinakahuling ulat mula dito sa Bombo Radyo Tacloban. Ito si Bombo Max Montesa para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, ang #1 radio network in the country. Basta Radyo, Bombo! Balikan ko si Bombo Dali Subiran. Kailan kaya makakabalik yung mga na-evacuate dyan? Nilikas sa Quezon City. Napakarami nila dyan. Bomboan, please come back. Kamusta ng signal mo dyan? Go ahead, Bomboan. Yes, Bombo Elmar, inaantay na lamang ng mga opisyal ng Barangay Tatalon ang go signal ng Quezon City Government kung makakauwi na ba itong mga kababayan natin na nasa mahigit 2,000 na nananululuyan ngayon dito sa elementary school ng Barangay Tatalon. Makakasama natin ngayong umaga si Edwin Rainer Parafina, ang barangay coordinator na walang tulog sa pag-aasikaso nga dito sa mga kababayan nating
maraming nagsilikas mula sa 4 na purok sa Barangay Tatalon. Magandang umaga, Mr. Rayner. Kamusta po ang sitwasyon po dito sa Barangay Tatalon? Ilan po yung mga evacuees natin? Kailan po sila makakauwi? Evacuees po natin ay 2,000 individuals. Pero po ngayon medyo bumaba na yung iyo po, nag-uwian na. Sa kalahati na lang po siguro ang natitira at patuloy pa rin po na sinusuportahan ng pamahalaang lungsod ng Quezon City sa pangunguna po ng ating butihing Mayor Joy Belmonte na ang pagbibigay po ng tulong dito sa ating mga kabarangay. Katulad po ng kanina, nagbigay po ang mga barangay official po ng pagkain para sa almusal po nila. Tulong sa kanila, sir. At anong mga purok po talaga na umakyat po yung tubig? Ang mga purok po, lagi na lang po kasi catch basin po talaga ang Barangay Tatalon. Lalong-lalo na po ang sa bandang Araneta, corner E. Rodriguez. Andyan po yung ating mga purok na 630, 541, sa Kapulong Diablo. At the same time, yung malapit po sa ilog, yung sa Caliraya Circle, yan po talaga ang kahit na konting ulan lang, binabaha po talaga. Na talagang itong barangay na ito ay talagang tinututukan na ng ating barangay, lalo't may mga history na talaga na ito po talaga yung binabaha tuwing kapag may kalamidad. Opo, lagi po siya, talagang prone po ito sa flood, itong ating barangay. Kaya ang city, napaka-ayos po ng ginagawa ng ating CDRIMO kasi immediate pinapa-evacuate na po nila ang tao bago pa tumaas ang tubig. Sir Edwin Rayner Parafina, sa pagkakataon na ibinigay niyo po sa Bombo Radio Philippines. Salamat po sa Bombo Radio. At hingin ko lang po ang pasalamat sa ating butihing Mayor Joy Belmonte at ang mga barangay official po na tumugon sa paglingkod sa ating mga kabarangay. Okay. So, mula dito sa Barangay Tatalon, Bombo Elmar, kitang-kita na natin yung sikat ng araw at siguro mamaya ay makakauwi na itong ating mga kababayan na nakatanggap na ng mga family food box. Kabilang sa family food box dito ay ang mga bigas, mga canned goods na kanilang iuwi sa kanilang pag-uwi. So, dito naman sa buong syudad ng Quezon City, halos 10,012 na individual o katumbas ng 2,610 pamilya ang inilika simula kahapon ng Quezon City Disaster Risk Reduction Management Council. So live mula dito sa Barangay Tatalon, Quezon City, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Napakarami pala ng mga evacuees dyan sa may Quezon City. Maraming salamat, Bombo Anali Soberano. Madako naman tayo sa isla ng Negros. Kumustahin din natin, kumusta rin yung mga evacuees dyan, yung epekto rin na nagdaang bagyong Sipaeng. Bombo Radyo Bacolod, kumusta ngayong umaga dyan? Go ahead, Bombo Radyo Bacolod. Right. Na tumila na. Yes, Bombo Saldi. Go ahead. Yes, matapos na tumila na Bombo Elmar yung mga pag-ulan at nag-subside ng tubig baha dala ng bagyong Paeng dito sa Negros Occidental at sa probinsya sa Bacolod City ay kanya-kanya na rin uwi yung mga evacuee sa kanya-kanyang mga bahay Bombo Elmar. Nagsagawa na rin ng survey ang ilang punong barangay sa lungsod ng Bacolod upang malaman ang mga totally damaged sa mga bahay na nasalanta ng bagyong Paeng upang mabigyan din Bombo Elmar ng mga cash assistance mula sa mga kaukulang ahensya ng gobyerno. Samantala, nagpartner naman ang Bombo Radio Bacolod kahapon Bombo Elmar sa Philippine Red Cross Negros Occidental Bacolod City Chapter upang magbigay Bombo Elmar ng mga hot meals sa toasted bread matapos na mayroong supporter Bombo Elmar na nagpadala o nagbigay ng food donation, ipinabot sa atin sa estasyon ng Bombo Radio Bacolod para ibigay doon sa mga evacuees Bombo Elmar. Sa probinsya ng Negros Occidental, patuloy pang paghahanap ng mga otoridad sa nawawalang mangingisda sa bayan ng Kawayan. Matapos na ito ay pumalaot noong Biyernes at inabutan ng pagtaas ng level ng tubig at malakas na ampas ng mga alon. Maliban dito, patuloy rin ang search and rescue operations ng mga otoridad. Sa bayan ng Isabela naman, Bombo Elmar, sa isang residente na nahulog naman sa isang overflow
sa sapa sa nasabing bayan na Bombo Elmar. Sa bayan naman ng La Castellana, nag-subside ng tubig baha matapos na ito ay pumasok Bombo Elmar sa public cemetery. Bali lumubog yung public cemetery dala ng bagyo at walang tigil na pag-ulan sa nakaraang 4 na araw Bombo Elmar. Sa ngayon, matapos na malift na o matanggal na yung tropical cyclone wind signal dito sa probinsya ng Negros Occidental, balik na yung biyahe Bombo Elmar ng mga barko sa ruta mula dito sa Bacolod o to and from dito sa Bacolod at sa Iloilo, ganun na rin sa Cebu Bombo Elmar. At least nagbabalikan na rin yung mga bumiyahe dyan. Hindi ba nagsapat naman yung tulong dyan sa mga evacuees natin dyan na Bombo Zaldi sa nakalipas na mga araw hanggang sa ngayon? Baka may mga pagkukulang pa dyan. At least marinig din sa ating programa ngayon na Bombo Zaldi. Atin sa lungsod ng Bacolod at sa probinsya ng Negros Occidental, wala naman kitang narinig Bombo Elmar na mga reklamo mula sa mga evacuees patungkol doon sa mga binibigay sa kanilang mga tulong ng bawat barangay, ng bawat syudad o munisipalidad Bombo Elmar. At sa ngayon, yung mga na-stranded din na 116 lahat Bombo Elmar na dahil nga sa pagtigil ng barko, dahil sa pagbalik ng travel o sea travel, maaari na rin sila Bombo Elmar na makabalik sa kanilang mga lugar, lalong-lalo na sa Iloilo Bombo Elmar. Sige, maraming salamat sa malagang impormasyon na yan, Bombo Zaldi. Ingat kayo dyan, Bombo Radio Bacolod. Mula dito sa Bombo Radio Bacolod, ito si Bombo Zaldi for the second para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio, Bombo! Standby rin dyan sa lalawigan ng Pangasinan. Makikamusta din tayo dyan sa epekto ng bagyong Sipaeng. Pero dito muna sa may bagay ng Cavite, yung ilang lugar dyan pala dumaan din, itong paing kagabi, humabol dyan sa lugar ng Cavite, yung Niveleta, yung bayan dyan. Abay, nagkaroon pa ng rescue operation. At ilang pang mga inilikas din dyan. May nakuang impormasyon din naman si Bombo Marlene Pajernos. Bombo Marlene. Yes, Bombo Elmar, nagpapatuloy pa rin ang ginagawang rescue operation ng Cavite Provincial Disaster Risk Reduction Management Office, katuwang iba pang mga lokal na pamahalaan sa lalawigan ng Cavite para sa mga residenteng na stranded sa iba't ibang bahagi ng nasabing lugar. Ito ay matapos na lumubog nga sa bahang ilang mga barangay at lugar sa Kawit, Cavite dahil sa walang humpay na buhos ng ulan na dulot ng bagyong Paeng mula alas 3 ng hapon kahapon hanggang kaninang madaling araw yan. Sa panayam ng Bombo Radio Philippines kay Cavite PDRMO Communication Officer Arlene Atienza, sa ngayon daw ay nagpapatuloy pa rin ang kanilang pagkalap ng impormasyon mula sa kanilang mga rescuers. Nahirapan daw kasi ang mga ito na tunguhin ang mga apektadong lugar dahil sa lakas ng pagragasa ng tubig baha dito. Narito pa ang bahagi ng ating panayam kay Cavite PDRMO Communication Officer Arlene Atienza. Ongoing pa rin po kasi ang rescue operation namin po Kung hindi rin po kasi maano pa yung iba kasi hindi rin po namin ma-understand pa ng mga data kasi po busy pa rin po sila sa pagre-rescue. Medyo umapang weather po, simula po kaninang alas 5 ng umaga, hindi na po siya nag-uulan ng malakas. Kaya po siguro maya-maya na rin po tayo, makakapag-rescue na po tayo ng mas maayos. Kasi since kanina po hindi po rin, madami rin po mga rescuer na natrap, hindi rin po makapasok sa location ng mga binaha po kasi mataas na po ang tubig. So ngayon pa lang po tumila ng umaga, so baka po maya-maya may update na po tayo. Ipag-coordinate din lang po kami sa mga rescuer din natin na nandoon sa ngayon po. Kahapon naman po ng umaga, papadating pa lang ang bagyo, coordinate na tayo sa lahat ng mga LGUs po, sa mga local disasters po. Yan ang bahagi ng ating eksklusibong panayam kay Cavite PDRMO Communication Officer Arlene Atienza. Samantala, Bombo Elmar, batay sa inisyal na datos na kanilang nakalap, sa ngayon ay nasa 1,516 na mga pamilya o 5,106 na mga individual ang kasalukuyang nananatili sa mga evacuation centers at inaasahang madadagdagan pa ang mga ito. Bombo Elmar? Bombo Marlene, yung ilang lugar dyan sa Novelita na yan, iba pang Cavite, inabot hanggang saan ang taas ng tubig baha? Parang biglaan yata.
Bombo Marlene? Bale, Bombo Elmar, batay sa ating pakikipag-usap, ang pinakamataas na inabot itong tubig baha, abot hanggang leeg yung pinakamataas na tubig baha, Bombo Elmar. Hindi kasi inaasahan na yung malaking sentro din ng Bagyong Paeng ay dyan dumaan sa Gerald Trias, Cavite, bago dumiretso ng bahagi ng Bulacan. Maraming salamat sa impormasyon na yan, Bombo Marlene. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, madako tayo dyan sa may bahagi naman ng Albay, yung Kabikulan din dyan, abay, yung lugar pala ng Albay, nasa ilalim na rin ng state of calamity, dulot pa rin ang epekto ng bagyong Sipaeng. Bombo Radyo Legazpi, kamusta ngayong umaga kayo dyan? Go ahead, Bombo Radyo Legazpi. Isinailalim na nga sa state of calamity ang lalawigan ng Albay dahil yan sa pinsalang na idulot nitong bagyong Paeng. Sa panayam ng Bombo Radyo Legazpi kay Albay Public Safety and Emergency Management Office o APSEMO Chief Dr. Cedric Daep, napagdesisyonan ng sangguniang panlalawigan na magdeklara ng state of calamity upang mapabilis ang pagpapalabas ng pondo para yan sa pagtulong sa mga naapektuhan ng bagyo. Nabatid na sa ngayon ay nasa 22 million pesos na ang pinsala sa sektor ng agrikultura sa lalawigan lamang ng Albay, base iyan sa initial assessment ng Office of the Civil Defense o OCD Bicol. Nakapagdekam na rin ang nasa 24,000 na pamilya o nasa 81,000 na individual na inilikas na rin sa kasagsakan noong pananalasa ng bagyo, habang patuloy naman ang pagbibigay ng ayuda ng lokal na gobyerno sa ngayon. Malaki naman ang pasasalamat ni Daep na walang naitalang casualty sa lalawigan dahil na rin yan sa maagap na pag-aksyon ng mga ahensya at pakikipagtulungan na rin ng mga residentes. Samantala, pagdating naman sa mga stranded na pasahero sa mga pantalan sa Kabikulan, umabot na yan sa nasa 2,900 na mga pasahero at nasa 904 na rolling cargoes. Maliban pa yan sa nasa 1,700 naman na katao at mahigit sa 500 na mga sasakyan sa parte ng Maharlika Highway na papunta lamang sa direksyon ng Matnog Port. Subalit ayon sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB Bicol, posibleng pabalikin na lang sa kanilang mga pinagbulan ang iba pang mga stranded na pasahero at sasakyan dahil yan sa posibleng panibago na naman na kanselasyon ng biyahe kaugnay nga ng panibagong sama ng panahon na ating binabantayan. Pakinggan natin ang naging payag ni APSEMO Chief Dr. Cedric Daep. Umabot na more than 81,000 individuals or more than 20,000 families. Ganun kalaki yung evacuated population natin kahapon. Pero nag-decamp na sila, ngayon nag-declare. Yan ang bahagi na naging pahayag ni APSEMO Chief Dr. Cedric Daep, Bombo Elmar. Bombo Romeo, doon sa mga natenga na mga bus, mga sasakyan, iba't ibang uri ng sakyan, dyan sa may Sorsogon, natatawid sana papunta ng Eastern Samar, baka inabot siya ng ilang kilometro yata dyan, Bombo Romeo? Napakahaba ba? Bombo Elmar, kagaya nga ng nakasanayan na natin, talaga inabot na naman mahabang pila yung mga sasakyan dito. Nasa mahigit sa 700 nga yung mga nakapila doon, pero naiwasan na rin yung talagang paghaba pa dahil nasa Maharlika Highway pa lamang, papunta pa lamang doon sa Matnog Port, ay pinigilan na sila ng ating mga otoridad, hinarang na sila ng LTFRB at pansamantalang pinatigil na muna sa gilid ng kalye upang hindi na nga madagdagan pa yung haba ng pila doon sa nasabing pantalan. Bombo Romeo, meron na bang initial pagtaya dyan, epekto sa agrikultura, agri at sa mga infrastructure na epekto dito? Kasi itong Albay inilagay sa state of calamity, Bombo Romeo. Sa ngayon, Bombo Elmar, ay nasa 22 million pesos na yung danyos dito sa sektor ng agrikultura. Kung sa kabuuan naman ng Bicol, nasa 93 million na yung kabuuang damage naman dito. 91.7 million dyan ay para sa sektor ng agrikultura at nasa 3.1 million naman ay para sa infrastruktura. Sige, maraming salamat sa mga impormasyon na yan, Bombo Radyo Legazpi. Good morning. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Legazpi, Bombo Romeo Belardo Jr. para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, na #1 radio network in the country, Basta Radyo. Bombo! Standby rin ang Bombo Radyo Iloilo, yung katabi dyan ng Legazpi, yung Camarines Sur. Makikamusta rin tayo dahil sa ilang lugar nila dyan, kabilang naman dyan sa naglandfall kahapon, itong bagyong Sipaeng. Yung epekto, kumusta ngayong umaga rin din ngayon dyan, Camarines Sur. Good morning, Bombo Radyo Naga. Go ahead. Na dito sa iba't ibang bayan at sa probinsya naman ng Camarines Sur, lalong-lalo na doon sa parte ng Karamuan, Camarines Sur, kung saan ikalawa nga naglandfall ito nga bagyong Paeng dito sa Bicol Region.
So kung saan ito naman iba kahapon na pa lamang nagsimula na ng kanila naman ng mga paglilinis, lalo na sa mga napupol ng mga sanga ng kahoy na nakakalat naman sa mga kalsada. So nananatili pa rin na naka-alerto ang mga incident management team at maging rin yung mga emergency operations centers sa iba't ibang bayan sa lalawigan ng Camarines Sur. Ito'y sa kabila ng pagganda na ng panahon sa ngayon, dito naman sa lalawigan. So aabot pa rin sa 146 na trucks at nasa 321 na mga pasahero naman ang nananatili pa rin stranded sa Del Gallego, Camarines Sur. Sa ngayon, so ayon pa dito si Lawrence Rojo, ang LDRRMO1 ng Del Gallego, Camarines Sur, halos karamihan sa mga stranded na mga sasakyan. Ito nga patungo sa Sorsogon, Catanduanes, Mindanao at Visayas. Mayroon din umano sila na naitalang aabot sa 92 pamilya na mga evacuees o katumbas pa rin ang 406 na mga individual mula naman sa mga barangay ng Sabang Poblacion 1, 2 at 3. Naging maganda rin naman yung mga response ng bayan ng Sangay, maging din yung mga barangay na nasasakupan nito kaugnay naman ng naging preparasyon sa bagyong Paeng. Ayon na rin sa kanilang mga naging assessment, kung kaya labis rin naman ang pasasalamat ng mga ito dahil walang nalagay sa panganib na residente sa natura ng mga lugar. Samantala, sa bayan naman ng Lupi, naglalagay rin sila ng based radio communication na ginamit at napakinabangan ng mga residente sa lugar matapos naman na mawala ng signal sa ibang barangay sa nasabing lugar. Ganun din ang pagkawala ng kuryente. So ilang kalsada naman sa lalawigan yung mga nananatiling one-way passable dahil naman sa mga naitalang pagbuho ng lupa at pagbaha, lalo na sa bahagi naman ng Lagunoy Presentacion Road. So sa kabuuan, Bombo Elmar, abot na sa 25,426 families o katumbas pa rin yan ng nasa 72,089 individuals sa buong rehiyon ng Bicol ang naitalang evacuees dahil pa rin sa epektong dalaan nito nga pagdalipas si Bagyong Paeng. So tiniyak pa rin ang mga opisyal ng lalawigan na magpapatuloy yung pagbibigay nila ng asistansya sa mga evacuees at mga stranded na mga pasahero, lalo na hindi pa rin inaalis ng PCG Camarines Sur yung nakabanderang travel advisory sa buo ng mga lalawigan. So sa ngayon, pakinggan muna natin ang tinig ni Sarah Rojo. Okay, Bombo Radyo Naga. Yes, Bombo Elmar. Okay. Sige, maraming salamat. At least gumaganda na rin ang lagay ng panahon dyan. Pero marami pa rin yung mga stranded. Maraming salamat, Bombo Vladis. At yan ang ulat live mula dito sa Bombo Radyo Naga. Bombo Vladis Tanongaya para sa pambansang radyo ng Pilipinas at the #1 radio network in the country. Basta Radyo. Bombo! Standby rin ang Bombo Radyo Rojas. Mamaya mga kabombo kay Star Nation, kukuha tayo ng update. Diyan po naman sa Maguindanao, lalo yung lugar po ng Cotabato. At may nakapanayam din ng Star FM Cotabato. Doon po naman silang mga lokal na opisyal. Dilan sa ito nga na nakakalungkot na napakarami ng nasawi sa nangyaring flash flood. Diyan po naman sa Maguindanao del Norte. Samantala muna, regular daw na hingaan ng report ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. itong mga ahensya ng gobyerno para matiyak na makakarating yung tulong doon sa mga nasalanta ng bagyong Sipaeng. Kabilang sa mga direktiba ng Pangulong Marcos yung pagkakalob daw ng bottled drinking water, lalo na dyan sa lugar ng Bangsamoro Region na ikinagulat yung mabilis na nangyaring flash flood kasama na yung mga water purifying system na siya namang hinihingi ngayon na tulong na bigyan itong mga lokal na opisyal at lokal na pamahalaan at mga residente itong water purifying system. Pinamamadali rin ng Pangulo ang restoration ng power supply doon sa mga apektado ng bagyo, lalo na sa mga ospital at gina rin ay mga evacuation centers kung saan nga ay pinaalalahanan din at gina rin yung pag-asiste sa mga local electric cooperatives para maibalik yung supply ng kuryente para naman sa mga residente. Inatasan na rin ng Department of Information na i-activate yung kanilang VSATs at mga satellite phones sa mga lugar na wala pa ring signal at naapektuhan naman itong komunikasyon. Pinakikilos naman yung Interior and Local Government Agency para ma-download kaagad yung calamity funds. Habang sa Public Works Department naman ay pinabibilis na yung clearing operation at paglalagay pa ng mga alternatibong daanan para sa mga lugar na meron namang nasirang mga kalsada at tulay.
Diyan tayo sa lalawigan ng Capiz kahapon, yung lugar dyan nilagay na rin sa state of calamity. Bombo Radyo Rojas, kumusta ngayong umaga dyan? Good morning, Bombo Radyo Rojas. Nadagdagan ang kasulidad dulot ng bagyong Paeng sa lalawigan ng Capiz. Ito matapos na nalunod sa rumargasang tubig baha ang isang 15 taong gulang na lalaki sa barangay Lusunan, Bayan ng Panay, alas 11:20 kagabi ng Sabado. Sinasabing binuksan ng minoridad ang kanilang pintuan upang tignan ang baha, ngunit mabilis itong inanod. Ginawa pang salbahin ng kanyang kaanak at mga barangay officials na nasabing biktima, ngunit isang oras matapos itong inanod ng baha ay natagpuan na lang ang kanyang bangkay. Sa ngayon, 2 na ang inulat na namatay sa Capiz dahil sa panalasa ng bagyong Paeng. Samantala, matapos ang sa ilalim sa state of calamity sa lalawigan, 4 na bayan na ang pinadalahan ng paunang tulong ng provincial government ng Capiz dahil sa lubos na naapektuhan ng bagyong ito ang mga bayan ng Kapas, Cuartero, Sigma at Hamindan. Sa ngayon, nanatiling unpassable ang national roads ng Dao, Panitan, Pontevedra at Barangay Lugtugan, Roa City dahil sa mabagal na paghupa ng tubig baha. Yan ang ulat narito sa Bombo Radyo Rojas. Ito si Bombo John Paul Aguilion para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 sa Capiz. Basta Radyo, Bombo! Standby rin dyan ang Bombo Radyo Dagupan, abay itong Pangasinan ay karanas din ng pagbaha kagabi bago umalis sa landmass ng Pilipinas itong bagyong si Paeng. Dyan sa Bombo Radyo Iloilo, ilan rin kaya ang casualties dyan dinaanan din ng bagyong si Paeng. Dilan sa may mga report na may mga kalsada rin nalubog pa rin sa tubig baha hanggang sa ngayon. Dyan sa Cebu City, standby rin ang kukuha rin tayo ng update dilan sa meron pong mga kabahay na apektado po ng landslide diyan sa may bahagi ng lungsod ng Cebu at yung Mandawi City, makiki-update din tayo dahil sa maging yung kanilang lugar ay nakaranas din daw ng mga pagbaha. At mamaya sa ating special report, yung tinaguriang Barangay Kusyong, datoon din sinsuat na nakapagtala ng maraming mga namatay sa nangyaring flash floods at itong landslide. Kung maalala nyo mga kabombo ka-Star Nation, hindi pa man tumatama ang sentro ng bagyong si Paeng ay nakaranas na ng flash floods. Itong lugar ng Maguindanao, ang tawag nga rito ng Pag-asa, itong shoreline na siyang nakapekto ng mga pag-ulan, hindi pa man tumatama ang sentro ng bagyo kaya napakarami po na nang nasawi naman sa naturang lugar. Sa ibayong dagat, meron din tayong mga detalye pa. Diyan po naman sa halos 150 ang patay sa nangyari namang Halloween party, yung Stampede, diyan sa may Seoul, South Korea. Doon naman sa mga nag-aabang din sa kanilang mga kamag-anak, napakarami pa rin ang kansiladong flights ngayong araw at i-update po namin kayo dito po naman sa mga listahan ng mga airline companies na siyang nagkakansila dito po naman sa mga biyahe. Pero bago yan, magtungo muna tayo sa lalawigan ng Pangasinan. Bombo Radyo Dagupan, kumusta ang pagdaan dyan ng bagyong si Paeng? Aguhay na Bombo Radyo Dagupan. Sa tubig baha ang maraming barangay dito sa lungsod ng Dagupan dahil sa malakas na buhos ng ulan sa buong magdamag dulot ng bagyong Paeng na sinabayan naman ng high tide dito sa lungsod. Dahil dito ayon sa City Disaster Risk Reduction Management Office ng Dagupan sa pangunguna ni Ronald de Guzman ay kinailangang ilikas pansamantalang ilang mga residente na apektado ng nasabing pagbaha dito naman sa lungsod ng Dagupan, kung saan halos kalahati naman ng mga barangay dito sa lungsod ang nakaranas ng matinding mga pagbaha, Bombo Elmar, na umabot nga at pumasok sa ilang mga kabahayan, partikular na sa mga barangay dito sa Dagupan na madalas na makaranas naman ng mga pagbaha at mabilis sa pagtaas ng level ng tubig, partikular itong mga barangay ng Pantal, Poblacion Oeste, Lasip Chico, Lasip Grande, Pugo Chico, Maluwad at ilang mga island barangays dito sa lungsod. Bagamat nakaranas ka, Bombo Elmar, ng pagbaha dito naman sa lungsod ng Dagupan sa buong magdamag ay kanina nga pasado alas 7 naman ng umaga ay nagsisimula ng humupa itong tubig baha sa mga kakalsadahan dito naman sa Dagupan City. At sa katunayan Bombo Elmar, dito sa gilid natin ay meron tayong katabi dito isang pribadong sementeryo, ngunit sa ngayon ay lubog sa tubig baha yung papasok pa lamang ng sementeryo at ganoon na rin yung ilang mga puntod na nadaanan naman natin kanina. Kaya naman patuloy itong ginagawa
isinasagawang pag-ikot naman ng CDRMO ng Dagupan City para tiyakin pa rin kung may mga residente naman dito sa lungsod ang apektado naman ng pagbaha. Sa iba pang mga bahagi naman ng Pangasinan, Bombo Elmar, ilang mga residente na rin ay nilikas mula naman sa bahagi ng bayan ng Lingayen at nananatili sa ngayon sa mga evacuation center. Agad namang sumaklolo ang provincial government sa panguna ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office o ng PDRMO para mailikas naman sa Narciso Ramos Sports Civic Center ang mga residente dito sa lalawigan. Una rito naglabas ng mandato si Governor Ramon Monmon Gico III sa mga disaster preparedness team at LGU na maging handa sa bagyong Paeng. Samantala sa ngayon, Bombo Elmar ay patuloy ang monitoring ng CDRMO ng lungsod ng Dagupan at gayon na din ang PDRMO sa mga mababang barangay pa sa lungsod na nakakaranas naman ng mga pagbabaha at high tide. Partikular nga Bombo Elmar, doon naman malapit sa may downtown area dito sa lungsod. Una rito ay nakipag-ugnayan na rin ang tanggapan ng Philippine Coast Guard, PNP at BFP para sa isasagawang rescue operations kung sakaling kailanganin pa ito. Hindi naman isinasantabi ng LGU Dagupan na maging malaki itong pinsala lalo na nakapagtalang ilang bahagi ng bansa ng mga pagbaha dulot naman ng pinsala nito. Samantala Bombo Elmar, 24/7 naman na nakabantay din ang Pangasinan Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office sa mga mabababang lugar dito sa lalawigan ng Pangasinan dahil sa buong magdamag na ay nakaranas ng mga matitinding pag-ulan. Ngunit lubhang apektado nga lamang dito sa lungsod ng Dagupan dahil sinabayan ito Bombo Elmar ng high tide. Kaya tumaas naman lampas sa tuhod itong naranasang pagtaas ng level ng tubig baha dito naman sa lungsod ng Dagupan. At ayon naman na Bombo Elmar dito sa update sa PDRMO ng lalawigan, patuloy pa rin ang kanilang monitoring sa iba't ibang panig ng ating probinsya. Doon na din ang RDRRMC, Bombo Elmar ay nakatutok na rin dito naman sa Region 1 sa mga kalapit naman nating mga probinsya dito sa Region 1. Yes, Bombo Marian, yun ang masaklap. Maraming mga lugar sa mga reports na natatanggap, yung mga sementeryo talagang apektado. At least pagsapit ng Todos Los Santos ay sana naman ay tuluyan ng humupa. May mga lugar pa rin ba dyan, yung mga naapektuhan na mga nangasira na mga fish pond? Kasi kilala yung Dagupan dyan sa mga fish pond. What about that, Bombo Marian? Yes, sa Bombo Elmar, yan na nga yung kinakabahala naman ng lokal na pamahalaan ng Dagupan. Lalo na naranasan nga kaninang madaling araw at sa buong magdamag itong matinding pagbaha dito sa lungsod at nangangahulugan lamang ito Bombo Elmar ng pag-apaw na naman ulit ng mga fish ponds dito sa lungsod ng Dagupan. Sa katunayan dito sa likuran natin sa ngayon Bombo Elmar ay bahagi ng karagatan dito naman sa lungsod ng Dagupan. Ngunit mayroon tayong mga nakikita kanina mga namamangka naman dito at nagbabaka sakali na tignan yung kanilang mga fish ponds kung sakaling lubhangang umapaw ang mga ito. At kanina sa ating pag-ikot Bombo Elmar, nagsisimula na rin na mag-monitor nga ang siya namang Agriculture Office ng Dagupan City para naman inspeksyonin itong mga umapaw na fish pond dito sa lungsod. Na kinakabahala nga sa ngayon na maaring magdulot na naman ng matinding pagkalugi kung sakali man na maraming mga fish ponds at itong mga fish folks ang apektado naman ng pagbaha dito sa Dagupan City, Bombo Elmar. Sige, at least good to hear na pabalik na rin sa mga bahay nila yung mga nag-evacuate, nating mga kababayan dyan sa Pangasinan. Maraming salamat, Bombo Marian. Ingat kayo dyan. Yes, Bombo Elmar, yan muna ang pinaka-latest mula naman dito sa Bombo Radyo Dagupan. Para sa Bombo Network News, Bombo Marian Esmeralda nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas at consistent number 1 sa lalawigan ng Pangasinan. Basta Radyo, Bombo! Standby, Bombo Radio Cebu, Star FM Cotabato. Samantala muna doon sa mga nag-aantay sa kanilang kamag-anak na kansilado ang flights. Narito po yung anunsyo as of this time and of this moment dyan sa Ninoy Aquino International Airport. Dilan sa kansilado po yung biyahe Singapore, Manila, Phnom Penh, Manila, Kuala Lumpur, Manila, yung Denpasar, Manila, Jakarta, Manila. Sa Terminal 3, yung Manila, Bangkok, Manila, Manila, Bali, Manila, Manila, Hong Kong, Manila, Manila, Bangkok, Manila, yung Manila, Hanoi, Manila. Napakarami
ng mga flights nito, Manila, Nagoya, Manila, Manila, Hong Kong, Manila, yung kansilado. Sa domestic flights, yung Terminal 2, ang Philippine Airlines, Davao, Manila. Itong Manila, Bacolod, Manila, Manila, Cagayan de Oro, Manila, Manila, Butuan, Manila. Yung vice versa, Manila, Iloilo and vice versa, Manila, Dipolog and Manila, Manila, Roas, Manila, at yung Zamboanga, Legazpi na nanggaling sa Maynila, yung Tacloban, Manila, Ozamis, Manila, at Basco, Manila, yung Buzuanga. Samantala, babalikan natin yan ang Bombo Radyo Iloilo, nasa linya na. Kumusta ngayong umaga dyan, Bombo Radyo Iloilo? Humupa na ba ang sama ng panahon at yung meron pa bang mga evacuees dyan? Go ahead, Bombo Radyo Iloilo. Yes, magandang umaga Bombo Elmar, mga kabombo. Nandito tayo ngayon sa Operation Center ng provincial government ng Iloilo, kung saan nagpapatuloy ngayon ang monitoring dito sa may epekto ng Bagyo Paing dito sa bahagi ng Iloilo Province. At dito muna tayo sa may Western Visayas, Bombo Elmar, mga kabombo. Posibleng madagdagan pa itong mga casualties sa Western Visayas kasunod ng pananalasa ng Bagyo Paing. Sa panayam ng Bombo Radyo Iloilo, kaya Cindy Ferre, itong spokesperson ng Regional Disaster Risk Reduction and Management Council Region 6, sinabi nito na umaabot na sa 7 confirmed death sa reyon at 2 naman ang missing. As of press time, sa nasabing bilang, isang 28 anyos na lalaki, mga kabombo, ang nalunod sa tubig baha sa San Roque, Tapas, Capiz. Isang 25 anyos na babae naman ang inanod ng rumaragasang tubig sa Gibungon, Bayuyan, San Joaquin, Iloilo. Isang 57 anyos na lalaki ang nalunod at natabunan ng putik sa Barangay Dalagsaan, Libacao, Aklan. At sa Luktuwa, Libacao, Aklan naman, 4 na lalaki at isang babae ang nalunod sa bahagi naman ng Antique o sa lalawigan ng Antique. Isa naman ang patay sa Sibalom, 2 sa Patnungon at 1 sa Tobias, Fournier. Na-record naman ang unang confirmed casualty sa barangay Nagdayaw, Sibalom, kung saan ang biktima ay nalunod rin. Samantala sa Patnungon naman, isang patay matapos na anod ng tubig baha matapos sinangkang sagipin ang nalulunod nito ng mga alagang hayop. Sa Tobias, Fournier, patay rin ang isang lalaki matapos matabunan ng lupa. At ngayon sa bahagi ng Iloilo, dito tayo makakasama natin ang pinuno ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, si Dr. Jerry Biona, Bombo Elmar. Doc, magandang umaga. Live tayo nationwide, worldwide. Kamusta yung update natin, epekto ng Bagyo Paing sa Iloilo? Bombo Elmar, magandang umaga sa inyo. Same is true with your yung mga kasamahan dyan. Dito sa probinsya ng Iloilo, mayroon na as of 5 o'clock, October 29, 5 o'clock in the afternoon, mayroong 172 barangays na affected. Ang evacuated ay 4,127 families with 15,583 individuals. And then may number of families affected, totally, including na yung sa naapektuhan ng baha, ay 7,776. Number of persons, 28,000. Mayroon kaming patay, 1, injured, 2, may missing din kami na 1, at ang sa agriculture naman, total sa corn, sa rice, sa high value crops, estimated damage as of kahapon, 22,844,000. Bombo Elmar, si Doc Jerry. Yes, Doc Jerry, Bombo, ayan, patanong lang kay Doc Jerry dyan kung meron ba silang rekomendasyon. Ayan, okay. Doc Jerry, patanong nga dyan, Yes. Kung may rekomendasyon kayo na magdeklara dyan ng state of calamity sa anumang lugar dyan sa may lalawigan ng Western Visayas at iba pang lugar dyan sa Iloilo, Doc Jerry. Iniipon pa namin yung mga data, may criteria tayo, issued ng National Disaster Risk Reduction Management Council. So if ever na this day or tomorrow, then immediately I will making a recommendation sa PDRMC, no, and then it will be considered if ever na makakwalify kami sa criteria. May mga lugar pa ba dyan, mga unpassable na patungo dyan sa ibang mga kababayan natin, mga na-isolate na lugar, Doc Jerry? Yes, in going to Antique, yung barangay, isang barangay Uyungan, tinatawag na Uyungan Bridge sa bayan ng Miagao, in going to Antique, hindi pa rin madaanan, so pa-transfer pa rin yung mga tao. All the rest
Same is true ang sa Montfort Bridge sa bayan ng Dingley, hindi pa rin madaanan. Okay, thank you for that information, Doc Jerry. Yes, welcome. Bobo, Yun na Bombo Elmar, napakinggan natin si Dr. Jerry Biona dito, yung pinuno ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office dito sa may lalawigan ng Iloilo. At yun nga, sa ngayon nagpapatuloy yung kanilang monitoring dito kahit araw ng linggo, at pumunta rin tayo kanina lang sa may bahagi ng Iloilo Province sa iba't ibang mga lugar, particular sa Saraga kung saan may isang naitalang patay, at ngayon confirm latest casualty na Bombo Elmar, at may mga bayan rin na nalubog pa rin sa tubig baha, may mga kalsada pa rin na hindi madaanan. Samantala yung mga biyahe ng mga barko naman mula dito sa Iloilo patungo sa iba't ibang bahagi ng bansa na pinahintulutan na yung pagbiyahe, lifted na rin yung cancellation na Bombo Elmar. Bombo Chris, okay na bang lagyan ng panahon dyan? Wala ng mga pag-ulan? Kumusta na? Ayun nga, Bombo Elmar, kaninang umaga, si Haring Araw nagpakita, at pero minutes kanina, Bombo Elmar, yung ulan malakas dito sa bahagi ng Iloilo City at Iloilo Province sa Bombo Elmar. May mga may mga lugar din barangay dito sa bahagi ng Iloilo City na lubog sa tubig baha dahil sa high tide, Bombo Elmar. Ang masaklap dyan, kasi nagkataon ng long weekend, bibisita sila sa mga sementeryo, maglilinis at paano? Maraming lubog din dyan ng mga sementeryo. Bobo Chris. Mga kabombo Elmar, yun nga, may mga sementeryo dito sa bahagi ng Iloilo City, malapit yan sa mga baybayin dito sa may Iloilo Strait. Yun nga, lubog sa tubig baha itong mga nasabing sementeryo, at yun, pinag-isipan pa ng Iloilo City Government kung magsasagawa sila ng iba pang mahakbang upang wag munang pahintulutan itong mga pamilya na bumisita sa kanila mga namatay dahil hindi madaanan halos yung mga sementeryo dito sa loob, particular sa bahagi ng Iloilo City, Bombo Elmar. Maraming salamat sa mga impormasyon yan, Bombo Chris. Ingat kayo dyan. Live mula dito sa Iloilo Provincial Capital, ito si Bombo Christian Hetchanova Lusada para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radyo, Bombo! Mula dyan sa Western Visayas, madako tayo dyan sa Barm, yung Mindanao, lalo yung lugar ng Cotabato at Maguindanao, yung mga nasawi dyan sa mga flash floods. At narito ang report ng Star FM Cotabato. Pinuntahan ng Star FM Cotabato News Team ang barangay Kusyong Dato Udin Sinsuat, ang barangay na labis na naapektuhan ng malawakang pagbaha at pagguho ng lupa sa lalawigan ng Maguindanao. Sa aming pag-ikot-ikot, kapansin-pansin ang amoy ng naaagnas na bangkay sa lugar. Aming nadatnan, si Kusyong Barangay Chairman Dato Jaffer Sinsuat, isinalaysay nito sa Star FM Cotabato ang buong pangyayari. Na noong araw ng Huwebes, October 27, bandang alas 7 ng gabi, nagkaroon ng malakas na pag-ulan sa lugar. Alas 11 ng gabi ng kaparehong araw, pinaandar na ng kapitan ang sirena ng barangay dahil kakaiba na ang agos ng tubig mula sa Mount Minandara upang maalarma ang mga residente. Alas 12 ng madaling araw noong Biyernes, October 28, biglang bumulusok ang malalaking bato mula sa Mount Minandara patungo sa mga kabahayan sa ilalim ng nasabing bundok. Doon na nangyari ang kalunos-lunos na sinapit ng mga biktima, na kung saan 30 ang nasawi at 5 dito ang hindi pa alam ang pagkakakilanlan. Digitam, okay. Alright, yan ang special report ng Star FM Cotabato, at nakikiramay muli tayo doon sa ating mga kababayan sa area ng Barm. Napakarami po na nasawi yung ating pakikiramay. At samantala muna mga kabomba, balikan ko lamang itong mga cancel flights, yung sa NAIA dyan, in Aquino International Airport Terminal 3, Manila Legazpi, vice versa, yung Davao kansilado, Manila Davao and vice versa, yung Bohol biyahing Cebu, yung Manila Cagayan, at dyan sa Tacloban, Manila Butuan, Manila Iloilo, at Manila Bacolod, Manila Legazpi, Pagadian, Manila Virac, yung Cotabato Manila, yung Dipolog Manila, Manila Katiklanan Manila, Manila Zamboanga Manila,
at yung ganun yung Puerto Princesa, Manila, General Santos sa yung Iloilo, Davao, Cebu at yung Katiklan, Rojas, Dumaguete. Sa Terminal 4, yan yung Sibgoa, Manila, Legazpi, San Jose, Masbate, Naga. At yung AirAsia naman ay Davao, Cagayan, Davao, yung kansilado. So lumalabas dito mga kabombo, 21 mga flights ang kansilado as of this moment. Domestic flights, halos 100 at total affected flights dito ay 115. Bate naman sa pagtala nga rito ng Manila International Airport Authority. Bombo International News. Patay ang nasa mahigit 140 katao habang nasa 150 mga individual ang sugatan sa nangyaring stampede sa isang Halloween party sa Seoul, South Korea. Sa report na natanggap ng Bombo Radio Philippines, nangyari ang naturang stampede malapit sa Hamilton Hotel sa may nightlife district ng Itaewon bandang alas 10 kagabihan. Matapos na sa pilitang pumasok ang malaking bilang bulto ng bilang ng mga fans at mga tao sa isang masikip na eskinita dahilan para masaktan ang napakaraming mga tao na ikinasawi ng halos 150 katao. Agad namang nagpadala ng nasa mahigit 140 ambulansya sa lugar ng pinangyarihang insidente yung mga kinaukulan para sa dagliang pagdadala sa ospital ng napakaraming sugatang mga individual. Abang pansamantalang inilipat muna sa kalapit na gym itong labi ng mga nasawing biktima para sa kanilang mga pagkakakilanlan. Marami rin dito sa mga nasawi ay mga bata, mga babae sa natura namang stampede. Ang ating pakikiramay dyan sa kalapit at malapit na lugar ng bansang Korea. Bago tayo magtapos, ihabol ko lamang dyan sa may bahagi ng Ilocos, epekto pa rin ng bagyong Sipaeng. Bombo Radio Bigan, Bombo Ronald Tactaya, kumusta ngayon dyan ang epekto ng bagyong dumaan dyan sa ating bansa? Go ahead, Bombo Radio Bigan. Yes, Bombo Elmar, ang bagyong Paeng, bagamat nasa signal number 2 ang probinsya ng Ilocos Sur sa ibang mga bahagi, wala pa naman kami nararamdaman na hagupit ng bagyong Paeng. Kaninang madaling araw lamang may mga pabugso-bugsong ulan at hangin, pero sa kabuuan, Bombo Elmar, wala namang ulan na naranasan dito sa probinsya ng Ilocos Sur. Sa aming panayam sa mga ibang mga magsasaka, nagpapasalamat ka sila na hindi tumama ang bagyong Paeng dito sa aming probinsya dahil kawawa yung kanilang mga pananim na ngayon ay hindi pa nga sila nakakaani at mayroon na namang bagyong paparating. Sa panayam naman ng kay Sir Michael Chan ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council, naka-full alert kahapon pa ang buong lalawigan ng Ilocos Sur, maging ang mga local disasters at maging ang PNP at the Bureau of Fire Protection ay naka-alerto na rin sa posibleng pag-rescue ng ating mga kababayan na ngayon ay nasa signal number 2. Ang lugar kung saan naroon ang signal number 2, Bombo Elmar, ay yung mga lugar sa may western part, lalong-lalo na sa may bahagi ng Candon City, Banayuyo, Galimuyod, Higay, Suyo, Santa Lucia, Santa Cruz, Alilem, Tagudin, Sugpon, Cervantes, Quirino, Gregorio del Pilar, Salcedo, Lidlida, San Emilio, Santiago, Burgos, Santa Maria at San Esteban. Ganun pa man, inihanda na rin ang provincial government ng Ilocos Sur ang posibleng kakailanganin tulong kung meron mang gagawing paglikas ay meron na nakahandang food packs para sa aming mga residente dito sa probinsya ng Ilocos Sur. Ito yung sitwasyon ng bagyo Paeng dito sa lalawigan ng Ilocos Sur. Si Bombo Ronald para sa Pambansang Radyo ng Yes, Bombo Elmar. So maganda ng lagay ng panahon dyan. Nakikita mo na ba ang sikat ng araw dyan sa Ilocos Sur, Bombo Ronald? Wala pa naman, Bombo Elmar, pero kanina bago tayo umere ay may nasisilayan tayo saglit. Pero ngayon, meron ng umaambon, Bombo Elmar, sa aming kinalalagyan. Sige, maraming salamat sa mga impormasyon na yan. Ilocos Region, maraming salamat. Yes, para sa Bombo Network News, si Bombo Ronald para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, the undisputed number 1 in Ilocos Sur, Basta Radyo. Bombo! Yan po mga kabombo kay Star Nation sa buong Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao sa Star FM at Bombo Radio Stations. Yan po ang bahagi nating special coverage kung na pa rin itong bagyong Sipaeng. Sa panahon ngayon, tulong at dasal po sa mga apektado para sa ating mga kababayan itong panahon ng kalamidad. Kailangan po natin ang bawat isa. Marami pong salamat. Good morning Philippines para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo!
Kapatayin mo kami nato sining News Center sa ato sining special edition sa Bombo Network News. Sining Domingo nga adlaw makabinan ng mga balita sa palibot niya sa pungsod espesamente sa mga lugar nga malalagid na piktuhan no, sa bagyong Sipaeng no, do halos sa siningko bilogid nga Pilipinas from Mindanao, Visayas, no, then Luzon ang mga pagbaha no kag mga na displaced nga mga pumuluyo bangod sa pagbaha dala yan ni bagyo Paeng mga kabinet dito gyapon niya sa Mindanao no dako nga casualty kadamo sa mga klamatay sobra sa gatos sa mga landslide kag pagbaha since nagligad nga Biyernes ang mga natampukan no na dala sa baha may mga missing pa nga still ongoing pa subong niya ang mga pagkitaas ni mga reported nga mga nagkala-missing nato mga otoran especially dito iya sa Mindanao kung pinakaporsyon sang aton siniyang pungsod Pilipinas. Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 32 minutos na nakaligid stock na alas 9 sa ngaga. Pagbalik si Baratuntunod duga paginaton nga mga nakalira nga mga guest in the on sining ngaga. Especially pagbalik ko si Baratuntunan ng isa ka caretaker sa isa iya ka pribado nga Mosleo sa ang kilalaman nga pamilya diri sa Maysurat sa Bacolod ining de la Rama Mosleo diri sa may do barangay 28 Paniblasakop no diri sa Maysurat sa Bacolod. Di ba lang ni karon kay Sir Ernie Poblador no kano yung mga eksperyensya na dira sining isa ka pribado nga Mosleo samtang naglapit kita karon sa selebrasyon sa fiesta Minatay kay iban pagid nga mga nagka-prepara naton nga interview diri iya sa Good Morning Philippines na esperante karon maka-share kita sang kontak na sa mga utod naton basta may ara kamuda mga kilala pamilya himata dito sa South Korea esperante niya insidente na mga stampede bawat kita mo na patay sobragid isa gatos gamboy na 150 ang mga nagklamatay no panabalaan ta mga senaryo basta may mga Pilipino bla dito gabay pa wala lang nga lakip sining trahedya dito iya sa South Korea. Natanana, aton panabalikan, aton istoryahan, aton ibalon, makali lamang pila ka mga importante nga mga pahanumdom. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Suno sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadakat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas?
lawas. Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol-free ini. Gani, makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat. Samtang, mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikomparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi
amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo may pinakadamong kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa ini mayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg ng caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun imuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba ginalulod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum.
Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections. Dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan anulang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Isa sa mga makabig heritage churches diri sa probinsya sa Negros Occidental amo ang Our Lady of Peace Church o kun Nuestra Señora de la Paz nga yara makitaan sa Dalan La Paz, siyudad sang La Carlota. 1870 sang ang ini nga simbahan isa lamang sadto kakapilya nga nahuman sa Kugon kag Kawayan. 1873 sang si Father Eustaquio Casgaro amo ang nagpungko
Bilang pinakauna nga pari sa Banwa pa lamang sadto nga La Carlota, tubtob nga ringin parokya na gid ini sadtong 1876. Sang pagkasunod nga tuig, 1877, sang nagpungko naman si Father Andres Torres bilang first Recollect Parish Priest sa amo nga simbahan. Si Father Torres amugid ang nagsugod kag nag-supervise sang pagtukod sang dako na nga simbahan sa Romanesque architectural design nga nahuman sa red bricks gikan sa Banwa pa lamang sadto sang silay kag puti nga coral stones nga ginkuha naman sa isla sang Guimaras. Gintapik ini nga mga material pinagi sa lime nga ginmixklahan sang itlog sang pato. Apang bangod sa natabo nga Philippine Revolution sadtong 1898 wala gid lubos nga natapos ang ini nga simbahan. Apang sang Enero 23, 1936 sa pagpamuno sang nagpungko sadto nga duha ka Recollect priests nga sanday Father Abondio Frias kag Jose Cuesta ginpatigayon ang blessing sa human na nga simbahan sa idalo. Dili pa pala kayo siyempre tuntunan Good Morning Philippines, oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 51 minutos na nakaligan sa takna nga alas 9 sa gabi o sa aga Bombo Gracelyn. Doon ka namin sumong sa aton nga Domingo doon samtang nag-adlaw ginagalakat ang panahon doon amat-amat nagitinaw aton kalangitan. Yes, Bombo Dennis, sa aton pag-checkyer diri sa syudad sa Bacolod, makita ta na nga nagsandag na gid kag nagapakita na si Haring Adlaw, no? Timing gid Domingo. Okay, mala na negro aton nga masimenteryo sa aton pagpadulong sa maabot nga Martes, no? Pitsa 1 sa aton pagselebration nga kalag-kalag. Now this time, speaking sa kalag-kalag, speaking kita sa nga ato sinipag dumdum sa ato sini nga mga membros ng pamilya ang nagtaliwan na naguna niya sa aton of course tagsa paabot sa nga kalag-kalag may mga Halloween party ang panawagin ni kabataan gani Bombo Gracelyn ng mga ayop la mga dulsina trick and treat. Yes, uso pa na bot trick or treat. Nagligad nga 2 years ago pandemya ginabawalan na magpamalay-balay mo mga kabataan magpangayo-kayo blas madusi kun ano da. This time sinigyang tuig halos tanan open na, no? Mga restriction wala na gid restriction sa mga sementeryo naton. Tanan makakadto na anytime today dog balik kita tawag nga new normal after sa ato sining pandemya, no? So speaking sa kalag-kalag di kita tayo makadto isa ka porsyon sa aton sining pansubong edisyon sa aton nga palatutunan Good Morning Philippines, no? Kahit anta busy Bombo Carla kahit sa karon sa aton nga isa sa mga ginsetman nga dinapit nga bisitan ang caretaker. Yes. Sa isa ka pribado nga mausoleo diri sa syudad sa Bacolod. Abot ko ng mga Bacolod noon tado ay ginigali ko mga katultol na kay medyo solo secluded in area mo. Amo ni ang mausoleo sa mga pamilya Dilarama. Bombo Gracelyn magsining ka pamilya Dilarama. Ining mga pamilya di ni basta-basta diri sa Bacolod o diri sa Negros. Yeah, correct. So ilang lugar dira daw private ini siya lapad ining adota, no? Abot ka pila ni hektarya ni. Kag halos tanan nila nga mga membros ng pamilya arat na dira nagkuan again pangutang abi mga nagtatalaliwan na kung makita mo daw ka kwangido mo daw isa ka pribado nga sementeryo puti nga private mausoleo ini sa pamilya Dilarama o daw ka hagnok no namin daw shootingan kung may mga kwanabi no may mga horror ka nga pelikula Bombo Gracelyn kay makitaan mo kada gina-flash naton sa aton FB ang picture lagway sulod no so alos palibot nila sa compound na may mga mausoleo nga ginaplastar na kag arad na butang ti mga mo na Bombo Gracelyn kung ikaw dabi pa istaron sugot ka. Bombo Dennis, okay lang kung adlaw. Pero kung gabi, mangita ko iba nga tulugan diri sa syudad sa Bacolod. Nadlo ka? Yes, tiki siyempre kung aga, ti okay siya, no? Kay ti masanag. Yes, makita ka nga green nga color, hilamon, no? Kag may tawo pa. Pero kung gabi, no good. Baka doon si Bombo Carla, no? Mangin ko po naton sining aga ang caretaker sining sabit nga mausoleo
Dilarama Musuleo da iya sa may barangay 28 Maniguro Sakop ito na boundary na blaka sa pek da barangay 31 na mo sa pek da barangay 30 makatoda ko si Sir Henry Poblador no ang caretaker sining sambit nga pribadong Musuleo sa pamilya Dilarama. Kung kita mo ang edifisyo bla bombo Grisen makitaan mo daw ka daan ang gid no do kantik na lang do wala na ni dugay ni way ma-repaint no ti ginoo na tulutin-luan ng sang caretaker ha mga muna biyo dada ka bipesteron sa sulod pasidlong ko dabi Bombo Grisen. So, mga Dennis, ang ini nga Mausoleo, tikaiya ni ka pamilya. Although wala siya napintahan, pero makita at mabakod ang foundation niya. Correct. Simentado, guwapo. Sa mga plano ng informasyon, every November 1, ang mga pamilya, kaiba nga membros pamilya, di daw ito na sa gwa mo. Yung ibang grungari, di daw nagkakanto lang abe. Nagay tipon mo daw ka, ibo daw sa mga sa mga kwan ibang lugar, no? Kumbaga sino ang ang senaryo, sitwasyon dira. Kanta si Bombo Carla, no, live karon dito sa may area, may po nato sa nato ng caretaker dira si Sir Henry Poblador, caretaker sa Dilarama Mausoleo. Dali nga sa may makotonta ko ng barangay Sakop, basta din sa may sentro no, sa sudad sa Bacolod. Bombo Carla, Sir Henry, mayong aga. Bombo Danis, mayong aga, live kita diri subong sa Dilarama Mausoleo. Bombo Danis diri sa area sa nga barangay 28. Bombo Danis, kagupod ko diri subong si Sir Henry Poblador, caretaker sa Dilarama Bombo Danis. So ari subong si Sir Henry Bombo Danis, igahatag ko na sa iya aton sini nga monitor. So sir, si Bombo Danis ang imo sini okay, dalang kita naga si Bombo Gracelyn Lobak. Okay, nagdagawi ato. Sir Henry, mayong aga, Bombo Dennis ni Bombo Gracelyn no paduman dire no. Live kita karon niya sa palatuntunan sa atong programa Good Morning Philippines, Sir Henry. Mayong aga man. Yes, sir, no. So ikaw dira ang caretaker sining Mausoleo sa mga pamilya di Dilarama. Do pila ka na da katuig nga nanging caretaker sining Mausoleo sa pamilya Dilarama, Sir Henry? 25 anyos na. 25 years na, but no ka lawig na. Kung hindi ka magsala, sir, as mentioned ko ina si mo daw 5 years o 6 years ago na interview tamang kada no daman sa kapon nga Mausoleo no. So 25 years caretaker kana sa sabit ng Mausoleo. So ini Mausoleo sir do ka kuno do ka sinita do ka bakod gid sa nga iya sin nga pagplastar pundasyon no. So boy di mo masaysay abi sir as 25 years nang caretaker sa Mausoleo. Ining Mausoleo sa pamilya Dilarama kadisino gid ang mga una-una nga na lubong dira subong sir for the information abi sa aton nga publiko. Kaya ang mga katigulangan gid siguro tingi may ara pag hindi nga nanguuna pag sa akon nga caretaker sa kultiro. Hindi ang iban gid nga mga ano na patay na nga blang atigo kanagid nga una gid nag-una na gid sa akon. Hindi ko sila gid nga makilala. Kaya sino lang ang mga nagtad mo? Ang akon gid lang yang makilala irang update lang blang na patay. Sa ngara ko na ko sa serbisyo. Okay, sino dang imo nakilala na sir nga mga pamilya Dilarama? Hindi amo dang ang sweldo gid sa akon Ang Dilarama Bros gid. Okay, no, corporation. Okay. Sa imo pagkabalo sir do ano na kalawig nga naga-exister kon gintukod na darang kwan ning Dilarama Mausoleo, Sir Henry? Ang mga 1889 pa 1889, sino sobra na 100 years? Kay landmark na yung ang Dilarama cemetery mo.
Yes, no? So, subong niya, sir, inadaraya ang ginalubong mga membro ng gidiyas ang pamilya, why na particular da ginalubong? Oh, why na sa particular? Oh, this is a private cemetery. Okay, sa pamilya, din na iban pa nila, din mga relatives, sabi. Ang mga iban niya nga particular, hindi pwede diri ay lubong. Lang Kailangan gid nga mimuro kagid sa pamilya. Okay, no? Why particular, no? So sa 25 years mo da nga pag supporterero or caretaker, no? Kabalo ka siguro from time to time ara ka man nagasulod, nagapanglimpyo. Ang balay mo sir gistaran mo guwa dira sa compound or sa una ara ang balay ko sa una ari lang din sa atubang sa patio. After sa to sang message demolish ni Duterte. Amutong nakalin ko gin-transfer ko sa araw. Okay, subong sa araw ko na gapuli. Oo, subong sa araw ko gapuli. Tapos sa una ti ara ilang balay mo tabok lang dalan. Oo, tabok lang sandalan, no. Okay, no? Mama katon ta kasi no kasi 25 years na dira from time to time kasulod ka dira nagapanglimpyo kun ano dang imuon mo as caretaker. May mga istansya, may mga tinion nga durante kiti kun mo obra ka gusto ikaw man na isa kun adlaw abi, no? May mga instansya nga samtang ara ka nagatrabaho sulod sa musileo, may mga nabatian ikaw or may experiencehan ikaw nga daw pinasahe abi daw hindi mo yamahangpan, daw hindi mo ma-explicar nga mga bagay nga imo na batyagan or nakitaan or na experiencehan dira sulod Sir Henry. Normal lang na siguro sir ng mga bagay nga mga kuan ba lang mabatian ka nga parte di sementeryo na mo at ang sementeryo hindi man sila nga nigar nga way kasi may batian nga may ari nga ati damo diri siyang ginpanglubong. Usa may ari gani ko di nga mabatian nga may nagahibi bala. Amo na nga sa ginaano mo lang na iti nga ang patay message sa buhi nga dapat nga bisitahan man nila. Okay, doon kinahanglan nga respeto tagid ang namatay. Okay. Pagsiling ka doon naghibi anong daw sa pagsiling mo naghibi daw nakibot pa sa Bumbo Gracia. Ano sir, adlaw na nabatian mo mga oras? Yung mga something ito kay kato, nalipatan ko pagpasiga sang suga. Okay. Sang naari na ako dito, na hana ako lang pasigahon ng suga, may nagaibigid. Mga oras, may nagaibigid sa musilyo. Sabi ko gani anay, siling ko basi bla ano lang kay may ari di sang una nga buang balang baye. Giusing ko base ko nakataklas kag nakasulod. Kag nagpanago nago na sa igadigad. Iya mo naging pasiga kung suga kag ginlibot ang musilyo kung may tao kun wala. Dito ko na ibalaan nga wala gid ya tao. Mga ano oras to sir? Inang mga muna nga oras nga alas 8 sa gabi. Kay dire masami ang ginapasiga namo na suga di alas 7 mo. Ti ko na magdulong-dulong lang mo ginapasiga ang suga. Okay, dire kung isa ginakawatan. Ti amo na ding gina-inspection ko gid pasulod. So busiling ba siya naghibi to siya kay gabi naway pang pasigahan madulong pang palibot na daw man mensahe. Daw hindi man siguro sir kay usang namatay. May mga message na sila sir mo. Nablang kung isa hindi na mabisitahan. Ako yung siyempre nga ako din caretaker sa ako nila gun relay siguro message siya nga ipaibalo sa iyang pamilya dapat pangamuyuan man sa bisitahan. Okay. Kaya pabalo ko man sa opisina nga muna na experience ko nga dire nakabate ko sa nga muna tingin pakatuwa may lakagnisahan. Okay, no, so ginapabalo man after sa itong natabo, do okay naman, super do. Doy naman. Doy naman, may nagkakatabo, may nag-ibi na. Saan ulo na, sir, siling? Saan ulo na experience mo na kabati kay Bis? Saan ulo mabinulan? Dugay na, saan pa? Mga pa na siguro, mga ditlikiti kay
dugay na kayo siguro to. Okay. Oo. Pag-abot ko, gid ko muna nga naakig ko sa kabataan nga wala ging pasiga. Kaya muna nga ginslod ko na lang kag pasigaon. Okay. Porte mo na ang mensahe nga may nagahibi. Okay. So magmaluwas sining nabatian mo nga nagahibi dira magibi sa sulod sang compound sa Musuleyo. Ano pagit iban mo nga na experiencean Sir Henry abi durante si mga mga malino nga tiyempo sa kapunanon kabla ko sa sulod ka man kag pulo paninno kag obra ko nanoda may mga iban ka pagit. Kaya man kaya pulo panitsit bala. Pati okay mo lang, way ko managi na siling nahadlo ko. Ti kabalo ko siling ko ang espiritu, hatag man sila mensahe mo. Pero kung maka-prayer ka bla, dire, balo ka sir, dire, kada 6 o'clock na sang hapon, meditate ko din. Okay. Oo, pangamuyo ko sa mga bala, espiritu. Okay, may tulumanon ko mo. Okay. Akon bala nga spiritual group. Oo, tiya mo na every 6 o'clock pangamuyo giko. Okay, no? Tiya mo na nga diri nagdugay ko. Iba nga ni gambal nga na may hadlok ko nga madlok ko kayo ay makugahimo sang kalakasan diri. O kung anong ginatinuntuan kung mga espiritu. Mga ila di bla nga mga nitso. Correct. O yung parang sila sa mga public nga sementeryo ginabungkal bala. Oo, tiya mo na nga diri magsulod ka diya nga hindi ta kakilala. Padakop tagay ka sa pulis. Okay, kaya tiba sila yung plano mo dira. Oo. Gapanitsit, ano klaseng sitsit, lawig, 1, 2, 3, ti pagpanitsit, nagabalikid ka man? Kadwala na kabisis yung isa. Okay. Oo, pag sit-sit na si mo, pero nakabalo na ko na kaya time to time. Inang maggabi, mag-grouping ko, nasabi gina, pero hindi man sila nga permi-permi, ged. Mamiyara, gina nga matabuan, nga, pagtalikod mo, sitsitan ka. Okay. Kadua lang na po rin yung ged. Mag-amuna nga plastada, kung ikaw yung may nadlukon. Tidlagan kay? Nervyoson kay. Oo. Kasi wala tao, may kapanitsit si mo. Pagbati mo. Okay mo lang na, ginadakuan ko rin mo lang na. Na iniintindi ko, nga ang espiritu, kuan si mo. Panawag, o si mo, siyang kuan. Kaya mo na lang ang kuan, ang solusyon, na pangamuyuan sila. Okay. Tikod ka bati ka pagsitsitan ka bida serendre no ginimo mo gabalikid ka man or nagalaya tulok kas plibot na kung dito nagali ang gapanitsit o gapawalaan no ginimo mo sir. Ginaano ko man lang post man lang ko. Pero kung isa gambal gid ko nga hindi pa kamo bastante sa ngakon pangamuyo sinyo. O magpakalinong kamo tagi diri ga sindigi ko kuan sa mga incense stick ba? Kagandila. Oo. Tignasindihan ko na di sila. Okay man, subong do ini nga mga kuan do why na. Bro, every November 1 may mga pamilya gimadang nga bisita sa Musuleyo, sir. Madamo gid ang bilog nga pamilya. Ara giman sila. Oo, ang bilog nga pamilya gakadto ginadi. Okay, no. So, mga gusto namon balaan na kiti simpre sa ato niya human tao no di makaangay siniti kasi daw ko pinasay iblang experience like si Imote mo gibantayan mo may pinasay kaya nga na experience kumpara sa iban nga normal nga tao so magluwas sa batian ka nga nagahibi nabatian ka may nagapanitsit ano pagid may nagasagundo may nagapamulpog padara ka batian ka man sir. Dado ay man ko sa mga iba nga nabatan tuli amo mo na experience ko na lang may nagaybi kag may nagapanitsit. Wala ba na sa first time mo pumilo kada nga nagobra for the rest of 25 years mo pumiro ayan sir daw gikulbaan ka man o nakabatsyag man kulba nabatsyag pa ni Dubalaybo mo na no? May ara gid may kay iterek force na mo between sang mortal kag immortal. Basta ang isa ka espiritu na kita bilong kita sa immortal buhi kita mo. Correct. Magbungguanay ng iterek force amo nang nag-alsa nga aton nga
balahibo. Tungod nga patay na ang espiritu yang nagakuan si mo, ang nagapalapit si mo. Amo na nga gapalanindog balahibo ta. Oo. Kasi mo ko Senado ay umot ko sakto ng term ta sending nga may ara tao kun do taas dungan nya kun do mga mo do wala ginusalingan na kulbaan or nadlok yaw serende mo na. Kung may ara gid ibang gawawo gid tungod siyang nervyos bla. O ti amo na nga pampro ako wala wag ko gabat ya. Gina intindi ko man mo. Okay. Ang gusto sang espiritu bla nga matabo. Tidak sang legal. Kinanglan pangamuyo gid lang ang kwanda ang kinanglan sila. Prayers para sila, no? Ida ba sa legal siya way pa da nag-road clearing kadamo gid da sin balay nga nagatapik sa pader, no? Di sa may mayor nga dalan. Kasi imo nga mga istorya da abi o panogin si mo da sa nga nag-ilista sa una sa gadalan nga tapik ng balay na sa may pader. Ano si sila nang istorya man lang may mga nabatian man sila dira? Ang sa mga neighbor dire sa igad gid sang mga musilyo ni nga balay. Oo. Kay damo di squatter mo. Correct. Na kung sa may experience man sila, sila nga may nagaingos. Nablang daw ano bla do may nagakalain bla nga pag doga ano bla. Inablang katulog daw nagdagahuragok. Dagagayong muna? Oo. Kasi may ari diring bayang gapanhilig, street cleaner bla. Kaya diri na di sila tanan sa kilid. Amo na alas 5, medyo ka pang labas. Something may nabatian. Kaya nga, muna nga, sinang gambal sa akong pagkaaga, may nabatian ko na sa musilyo. Lord. Ako naintindihan ko na ako. Mismo gali sila may ginaano man. Naka-experience pa sila sa muna ng mga bagay. Okay, no? Iti balanta naman, iti pero may mga istansya mo da sa una, sir, nga may mga aragad na gasululod, dabi nga partikular, nga may malain niya nga tuyo, lain nga plano, magsulod sa Musilyo. Mga buhi na ya. Oo, mga buhi, abi nga ti, lain nga plano. Palangawat. Oo. Damo ko may nadakop na. Oo. Ginatunover ko sa Station 6. Oo. Oo. Hindi nagapalangawa, di ba sa mga lapida. Oh, okay. Oo, ginabungkal ng lapida. Okay. So wala nilang, kahit mahal na di ang lapida mo. Marmol na garo daw, na klase lapida. Marmol, oo. Marmol yung lapida. Oo. Tanan di yung ilayang musilyo, mga ano gidang mga lapida, bla, mahal. Kasi, di lapida lang nga lapida, tag 18,000. Terrible ka mahal gali. Oo, tiyan mo na nga dire, stick to ko kung gabi, galibot kiko di akong gabi. Bisan gabi, sulod mo ginalibot pa? Ha? Bisan gabi, ginasulod ko pa di kay galibot, garobeng, bisan gabi na? Kung gabi? Oo. Ikaw siling ko kung gabi, bisan gabi, ginalibot mo pa, ginarobeng mo pa, bisan gabi na. Okay, lapad di sa mo. Magani mga pila na kwanser ang hektarya, pila nang sa kadakon sila dak kilapad. Hindi, why man ka sila nga hektarya. Siguro something guro mga 5,000, mga guro 3,000 square meter. Bokal padili. Oo. Ikaw na ya kung gabi na pag rasas na pasigahan mo sa wadra ka ginalak, taligali, garubing ka pagigali. Oo. Kung may mabatian ka, magtagol lang ido, yan mo na nga... Garubing ka. Oo, kaysa ang atong nadakpan ko to di sa ido ko man to sa nadakpan mo. Kay gatago lang ido tapos ang ulo sa ido dito sa punta. Kaya ara gisa galing ko panago. Okay. Dakpan ko gisa may armas man siya. Galing kay siguro pagkakita yang may armas man ko. Muna nga inaboy ang iya ka kutsilyo. Nadakpan din maglibot ko di handa ko. Nadakpan mo itong kawatan sa Renry, gipamangkot mo siya, basi kung may na pagsunod nyo da bala, way mo sa nakulbaw, sa madlok, way mo sa minabatayan kung nanong kamalamalahan? Ito kang diring, may nakaladakpan ko, kadamo sang iyang mga cellphone bala, sa iyang bag. Balik kaya ito galing nga bata to, nga tao to, gapang snap gali to. Basi at that time, dari siya nag-agi sa likod, siguro ginlaga siguro sa pulis. Okay. Dari siya nanago. Sulod.
O sa sulod siya nanago. Kaya mo itong pagdakop ko siya, kaya nawag ko dito sa kay si Albaran pa itong pulis ang kuan. Nagkadto diri. Kaya mo ito ginto-over ko sa kay Albaran. Okay, no, ito yung minggo bala, basta pagsulod nila da, bala, may mga na-experiencehan mo sila nga lain, bala, way ka mga pamangkot sila, way mas nakatuwad si mo, ng mga nagsulod ang mga kawatan, before sila dapat do, may na-experience sila nga lain? Wala man? Ang mga kawatan, sir. Wala man sa nakabag, yung may na-experience silang halain. Ang anong... Kung mga kawatan, naka-open sa imo. Kung may nabatsagan sila dari, kung nagkasulod sila. Wala. Ang kawatan, wala na yung punaw. Kaya ito yung muna yung munang ilaya nga profesyon, pangawat. Ibisan gani dito sa public nga sementeryo. Oo, magani. Yung ara, gani sila, dakpon sila sa pulis. Kaya ito, dra siya nagapaping siya buong. Dakpon na sila, masunod sila sa ditso. Sa pansyon bala. Pero tini Japon kayo, timbrihan ko diyan baka Station 6. Nga kung wala paglagas, mga madulaan sa ang mga pansyon nga bukas ang simple araslod. Ara na sila slod. Dakop na sila Japon. Napindutan kong mga amigo kong pulis na sa Station 6. Okay. Do ano nakadamo da sir nga pamilya de la Rama ang nalubong dira sa sulod sang Musileo sa compound dira may idea ka Sir Henry? Madamo do hindi ko man makanang iban kay tay isang uban. Kay tay nagkuha mga tapik bala hindi ko naman iban niya kilala. Pero mga dukuan na gid nga pamilya. Nga terminate kasi mula nang kilala ko pero iban di ko kilala ang iban. Ang po sa imo wala banta may 50 na or sobra pa. Kada mo na be. Kaya daw pilagi na da ka pilagi na da ka mo Musileo nakitaan naton sa Playbot isa, dua, tatlo daw pila na da ka daw mo Musileo Sir Henry. Sa utod kita, pwede pakol liwat ka ba Pwede tabi sa kwan tawag liwat no. Kwanta kay Sir kung napila da ka Musileo kung ka matanaw isa, dua, tatlo, apat, daw, lima or anom na da ka mga Musileo ara da sulod. Lapad-lapad din ng area kay siling ko ti ibang roadway ni katultol no. Aron sa barangay 28 medyo private kiniya. May kadaya kasulod basta-basta makita mo na da kung malabayan mo nimo daw gate na da compound lang pero kung ay kabalugulay ko na daya Musileo na da private cemetery sa pamilya de la Rama no. So si Sir Henry Poblador siya tonte mo na ni siya dira ang caretaker subong for almost 25 years na no po may una pag inada sa iya no. Okay na Bombo Carla. Hello sir. Sir Henry. Okay na sir. Sir Henry. Mamangkot lang ko mga pila ka bilog na Musileo ganyan sa sulod kay kung magtanaw do 5 or 6 na da kay bilog. Ang Musileo diya tantaran 5 niya ka Musileo. Oo, 5. Pero mga lain-lain nga mga pamilya. Pero ina sila, mga tapik-tapik lang bala. From na diya sang partikular. Okay, sa una ginabi niya katigulangan sa de la Rama apakadto na sa subong henerasyon. Madugay na kay ti amo yung pinaka-dugay na gid nga patyo bla. Sining mga Lusuryaga nga pamilya kayo do mo ay yung sa ako na ibalaan kaya muna sila pinakadugay din nga sementeryo. Lusuryaga dito sa may Burgos na yon. May tungadalan daw ba? Tungadalan na. Sa imo ta pagtanaw sir baka pinakadugay da nga na lubong abi kiti may date na da sang date of death no. Ang pinakakidugay da kitaan mo ano nga mga anyos? Ang tuig bala ang year pinakadugay da na lubong. Mga ara 1902. 1902. 1902. Daw mo nang pinakadugay na ganyan na lubong dra. 1902 mo Christine 2022 na tama pila na kakuan sobrang 100 years. Yes, sobra na. Isa ka siglo, no? Sobra na. Terrible, no? At least, siguro this coming November 1, ng mga pamilya dira, makadto naman dira kayo bisita man sila mga minatay. Because yung sako dahil siguro, sir,
Magani. Hindi ko na makapansin nyo, kaya mula ning time nga kalugar ko sa inyo, tani, daang ko pa, tani, buluhaton, diri sa sulod, daw na, paano ko na kayo nakahambal ng inyong reporter nga, ma-interview sa kadali lang. Ang namin ko sa one. Kung naman pili nga makakadto siguro din hindi ko kuha siya sa uno kay pamilya rin na ditantanan. Okay. Ginakasubo ko gid nga hindi ta kamo matubang. So sa November 1, sir, tanan nga pamilya magkapadulong dire. Oo, ari gid ho. Hindi ko na sinyo kapasalig yang matubang ko sinyo. Kasi siyempre mga amo ko na sila. Correct. Di dapat yung servisyoan ko sila. Okay, sige. No? So, mo na mag-experience mo da Sir Henry, no? Sa sining... ay, importante lang kung sir, kung kaangay sinabi, bisan sa aton yung mga kauturan, kung may mga na-experience yan, sila kaangay sini, ano lang kita nga dapat imon, Sir Henry, abi? May maka-experience sila, sir, sa mga patso, anong ila sining nga paghahimo? Mga iba nga, no? Oo, pag may mga na-experience nga, atong sining nga mga kauturan sa mga patso, anong ila sining nga paghahimoon? Hindi ko maintindihan ang ano. For example, di ang atong sining nga mga kauturan, magkakagtubi sa mga sementeryo, tapos may na-experience man sila. Kaangay isang experiencehan mo? Nagahibi, may nagapanitsit, ano dari ang the best nila nga mahimo? Yes, sir. Sa kung daw ay ko sa iba ni guro ng mga sementeryo katabo gyud man na siguro. Nang ila sini pwede mahimo. Oo. Anong panugyan niya? Dito sa mga public sementeryo may mga kilala man ko dira nga kuan. So ano mga panugyan mo sa aton sini nga mga kauturan? Okay man lang kay sila gani sa inyo okay lang na basta patyo gani. Natural normal lang na nga may gusto may makita kami dira dito sila may araman. May nga pakita man sila. O sila nga ti ginapanamon na naintindi lang na namon kay mga espiritu gagwa gid man na guys. Sa oras nga magwa na sila. Gahatag isang mensahe sa buhi bala. Kinanglan sila sang pangamuyo. So the best way is to pray na lang para sa ila. I-pray na lang sila. O ang maayo day ang buhaton, hindi ta sila ya pagbuyayawon o nanong mga something ginapakalain ta sila. Ang solution day pangamuyuan sila. Kaya mo man ang ginapangayo sa espiritu mo. Yes. Mama Denise? Okay, sige. Okay na no? Namin na kay Sir Gates kuha man ta sa iya mga experience dira no sa sulod sa compound no sa Mausoleo sa mga pamilya dira Rama. Sir Henry Pulvador, sir, salamat kid sir sa tiyempo balo ko sako kagid sa mga salamat man hindi ka man ka kuana. Salamat kid sir base sa dason naman nga mga kuana, mga senaryo makabalik kami na simo. Salamat kid sir. Okay, salamat man ho. So, mamadalis mo no, si Sir Henry Poblador, caretaker sa De La Rama, Mausoleo, diri sa barangay 28, syudad sa Bacolod, Mamadalis. Sige, salamat kid Bumbo Carla, salamat kid Sir Henry. Okay, salamat man, welcome. Mamadalis, gikan diri ini si Bumbo Carla, may defensor para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent of all number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bumbo! Yes, mga binabatay nyo si Sir Henry Poblador, no, ang caretaker sa De La Rama, Mausoleo, kaya sa may barangay 28, no, diri sa Bacolod. So pinaka hamak mo pre-war pag itong mga pinakita itong pinakadaan ng lubong 1902. Oh, yes. Dugay-dugay na Bumbo. Kaya ining pamilya De La Rama ti sa mga katigulangan ta kun tawon bo history Blas Negros Bacolod. Amo ni mga una-una nga mga pamilya, mga bigati nga pamilya, Luzuriaga, De La Rama, mga do mga chimpo pala sa unang mga Katsila, Bumbo Grislin nga mga pamilya nga naghalin sa mga Katsila abi nga mga ninuno nga naton nga nagdagsa dis Pilipinas, no? Ti iniya pribado, no? Ti mo na sipana ko. Ikaw guro Bumbo Grislin abi samtang nagasulod ka to may gapanitsit mo yan anong imuon mo yan man? Dennis, ang paghibi, no? Batian kayo nga hibi, may panitse, kulbaan ko na. Pero kung mga pulo pangilay, guro do, okay pa? Okay, hindi lang.
Ang lain tabi ko dito sa sunod. May nagpangila mo. Basta gwapo lang. Lagi problema. Pero, Karang kiti, daw ka siniman nga ti, may iban pa labi magsunod ka magpangilay si mo bubog Grislin. beautiful eyes. Pero mo din is seryoso. Correct. Ang ini nga mga hitabo, kung caretaker ka, Normal, na sa correct. mo. Sakto na. No, kay doon na embrace mo ng obra mo as caretaker. Pero kung mga baguhan ka guro nga papatsyagan sila maturimpad kay guro kadalagan, iba ni nakadalagan. Kaya biskan mo Grislin, minsan sa aton panibalay, gusto mo mga times nga may mabatsagan ka kaangayos na mo, di ba? May experiensyahan ka mo. So sa imo na tuod nga balay, nga imo na ginagani, puti kung amo na nga sementeryo na guro, amot lang kung anong senaryo. Sa ibang ganito depende sa tao, kahit si Sir Andrea, sambala ti dugay man na siya, kanan si Diyan niya man may amuna, ti amo nang panuggan niya. Sa aton guro, kung may experience ta kaangay sina, amo itong best nga mo, bumbog resin, pangamuyuan ta sila. Pero totoo, bala mo Dennis, in my 26 years of existence dito sa kalibutan, wala ko kaagi, napabatsyagan ako. Siguro kay nakahuran sa sakon. Amo niya ka panitsitsimo, probuhe. Oo, may tagol pagani ito. Tagol ba yan? Ang ka panitsitsimo makita mo. Oo. Inaya ti serya, hindi ka panitsitsimo, hindi makita mo. Gani. Ano ba tiyan niya gahibiya? Na hindi niya makita. Imo ka bati kahibi, may bata nga hibi, makitaan mo yan. Oo. Hindi kayo makulbaan. Usually, kung yung mag-ibi, kinakadtuan, takinawam ko, ano ka? Correct. Pagka mo na yung mga Dennis, may bati, kung mahibi mo na, mala mo na. Kasi kinaano ka, sino pa makoton mo to kung may nakita nga kahibi. Gani. Oh, galing kita mo na, importante. Normal na, no? Sa banto din na sila, hindi nga ti, sila aras sa piyak kinabuhi, aras sa spiritual kwanabi, state, no? Kita ti immortal pa kita ya, ha? Ari pa kita sa kalibutan. Ti kusan normal may mga instansya kaangay sina. So kung may kamo din may experience kaangay sini, no? Importante like sa mga membros sa pamilya ta nga nagtaliwan na. Pabay amo ko ni mga nabatian experience no? Pangamuyuan ta sila para sila nga kalinong sa piyak nga kabuhi bumbog Grislin. Insakto gina no kag ti hindi ba lang sa tion sang pesta minatay dapat kita nga magamuyo sa ila or everyday sa ila. Everyday dalon to sila sa aton mga prayers kay ang iban dara pa mo Dennis nga mga soul bala ara pa sa purgatorio which is hindi pagid sa ila totally nga okay na no ila sini nga kalag. So mo na ginapalugyan sa aton kaparian, no? Sminti sa aton sa aton nga sektor abe sa Romano Katoliko nga ti mga ibuyan tagi permi aton nga mga minatay, ha? Hindi lang sa aton pamilya, sa aton kakilala, kundi sa tanan, no? Ang ati aton nambal mo nga everyday sa prayer ta, diba sa misa tayo bumbo Grislin ginaminso gina may ginapangamuyuan ang tanan nga mga minatay. Dala sa aton prayer kay para man sila siniya nga kalinuan no sa piyak nga kinabuhi ka. Of course ati tradisyon ta naman sa abot nga pitsauno gaduaw kita sa aton mga minatay or ibang before someone or ibang way chimpo makachimpo after nga sa pitsauno. At least ginakatuan no ang aton mga minatay ginadalaan bulak, ginadala sindihan kandila. Kisati iban nga di bumugres dito para tayo gakaon no bilog nga pamilya kadto dito gabutang tulda, gabutang anten, gabutang kanope no dito na makinaon halin sa ugto o halin sa agas na magabi. Dito simple at least daw upod nila gapon ng mga napatay ng membros ng ilang pamilya bumbo Grislin as kinandan nga gawin nato na tradisyon natong Pilipino sa tinion niya sang kalag-kalag or pitsauno bumbo Grislin. Yes, bumbo Dennis. So after 2 years nga naghugot kita sa aton nga quarantine level no or quarantine status subong magabalik naman pero may mga do's and don'ts masagi hapon kag sa mga mapadulong sa katagsa-tagsa ka mga sementeryo diri sa aton siyudad sa Bacolod sa Negros Occidental halong langged kag enjoy ta nga aton moment man sa aton nga mga pinalangga na una na sa aton. Okay, sige no hiroon ta lang magapanitsos ta aton nga makita ta ha. Kay kabudlay na basikol baan ka mo kami na no. Oras sa mo mura di Bacolod Philippine Standard Time 30 minutos na nakalikan start na alas 10 siaga publish mo tuntunan katuan ta naman naton nga mga teachers daya sa may Ramon Torres Malingin National High School sa sudad ya sang Bago
Bakit sing ila pinasay mga karong mga aktibidades dito no? Sa sining eskwelahan kayo amo ni sa kuno ang only farm school no sa division niya sa Bago City. Mga ikaw po datong rila principal dira si Sir Roger Raimundo kag tatlo pa nila ka mga teachers no da iya sa nasambit nga eskwelahan Bombo Gracelyn. Yes, Bombo Dennis, but before that, makuha man tada update no sa bahin sang Korea, especially sa Taiwan, kung sa din naglungtad ang stampede sa South Korea. South Korea. So, paan ta na kay may ara kita sang contact dito, Okay. no, para nga makadula. Subong. Sa wala pa man. Before. Yes, before ta magkatadanay sa aton nga mga bisita no sa from Bago City. Anytime masulod lang aton yung connection sa South Korea. Yes, anytime, no? Kay ti kinanglan taging ni Kwaon, kay damo sa mga nagkalamatay dito sa Halloween party, no? Nagka-stampede. Yes. Masobra na to daw gambo ito 150 ang patay. Ang mga wounded kamo damo sobra man sa kagatos. Amugid. Kagina ang napatay ang numbers ito do sobra 100 pero subong nagdangat na sa mga 149, no? So paot ang pinaka-hit. Yes. Kay ba itong mga na-wounded, na-injured, critical pa itong kondisyon na kina mo. Kagam ilan na natabo Bombo Gracelyn mo? Insakto gina. So, ang ini nga Halloween party, mas sadya ni Tani, pero nagresulta siya sa, Trahedya. dako nga trahedya, Bombo Dennis. Sige, balikan ta na karon kag bako toras na toras tambay lang kamo ka anytime. Ma-establish na kontak naton sa South Korea, kuha naton ng senaryo dito. Gabay pa nga wala na si mga Pilipino ha. Kay balanta man dito sa South Korea may mga Pilipino man to mo. Gabay pa nga wala na si Pilipino nga na ulamid sining trade dyan. No? Kag of course as naton mga teachers na to no from Ramon Torres Malingin National High School aton mas na panambalikan mo kami na dito sa panatuntunan Good Morning Philippines. Makarila mga pinaka mga importante nga mga pahanumdom. Kunang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino apang salos tanan nga parte sang kalibutan ang nagapanguna o kon most popular sports in the world amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Suno sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022 ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadakat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sining paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide. Kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini.
Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikomparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave ukon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragtas ang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayra sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini mayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buwan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin 4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalulod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni.
Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kung daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto. Ang kardaba, banana, naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan anulang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Isa sa mga makabig heritage churches diri sa probinsya sa Negros Occidental amo ang Our Lady of Peace Church o kun Nuestra Señora de la Paz nga yara makitaan sa Dalan La Paz, siyudad sang La Carlota. 1870 sang ang ini nga simbahan isa lamang sadto kakapilya nga nahuman sa Kugon kag Kawayan. 1873 sang si Father Eustaquio Casgaro amo ang nagpungko bilang pinakauna nga pari sa Banwa pa lamang sadto nga La Carlota, tubtob nga ringin parokya na gid ini sadtong 1876. Sang pagkasunod nga tuig 1877 sang nagpungko naman si Father Andres Torres bilang first Recollect Parish Priest sa amo nga simbahan. Si Father Torres amo gid ang nagsugod kag nagsupervise sang pagtukod sang dako na nga simbahan sa Romanesque architectural design nga nahuman sa red bricks gikan sa Banwa pa lamang sadto sang silay kag puti nga coral stones nga ginkuha naman sa isla sang Guimaras. Gintapik ini nga mga material pinagi sa lime nga ginmixklahan sang itlog sang pato. Apang bangod sa natabo nga Philippine Revolution sadtong 1898
Pero wala gid lubos nga natapos ang ini nga simbahan. Apang sang Enero 23, 1936 sa pagpamuno sang nagpungko sadto nga duha ka Recollect priests nga sanday Father Abondio Frias kag Jose Cuesta ginpatigayon ang blessing sa human na nga simbahan sa idalom sang patronage sang Our Lady of Peace. A unique feature of the Our Lady of Peace Church are its massive arched windows that reveal the thick walls of the church. FIFA World Cup 2022 Trivia. Nakahibalo bala kamo kung ano ang nadula sa Iranian national team isa ka semana antes ang 2018 World Cup match? Pagkatapos nga mag-withdraw ang US sa Iran nuclear deal, kagin-restore ang mabugat nga economic sanctions sa pungsod Iran, ang Nike nagpagwasang pahayag nga bilang sanction ini nagakahulugan bilang isa ka US company hindi na sila makaprovide sa mga sapatos sa mga humalampang sang Iran national team sa among nga tion. Kung sila mag-violate sang sanction, ang Nike executives mahimo Dili ka pala kay Plantutunan. Good morning Philippines. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 50 minutos na nakalabay stock na nga alas 10 sa aga. Antes makabina sa aton sining bisita pagidya diri sa aton pagpalagad. Good morning Philippines, mga teachers na ton dito from Bago Con Ramon Torres Malingin National High School no from City of Bago. Kaunta na ito siling isa sa mga correspondent, international correspondent naton from Seoul, South Korea. Ining isa aton ka taga Negros man nga utod nga tunutukuron niya no ini regarding sinatabo nga stampede na kapon dito sa isa ka distrito ano to ay Taiwan district medyo daw guan sa isang syudad sang Seoul natabo ining stampede nga ti mga pilanapit na 150 ang konfirmado nga naglamatay kagamo pa sa mga nga injured sinitabo nga stampede no kagabumugresyon may mga missing pa. Yes, Bombo Dennis, as of the update man no, may ara pagid sang missing sa nagluntad nga stampede. So ginapadayon pa ang search no and rescue operation para sa ila sa mga na-missing. Right, gabay pa wala sing Pilipino kay balan taman bumugresyon dito sa Taiwan sa Korea, no, may Pilipino man to, may Filipino community, may ato-ato nag-migrate, Yes. pamilya, may mga workers man kita dito ang mga Pilipino sa dito sa Seoul. No, aron sa pagkataon ng linya, live from South Korea, si Ma'am Chinky del Prado. No, check tabi bumbugres din ang linya signal ni Ma'am Chinky from Yes. South Korea. Ma'am Chinky, mayong aga live tayo ngayon dito sa Bombo Radio Bacolod, Bombo Radio Philippines. Good Morning Philippines program kasama mo ngayon dito, Bombo Dennis and Bombo Gracelyn. Ma'am Chinky, good morning. Good morning po. Wala loud. Good morning din po. Yes, ma'am. Kamusta ang signal ko dara, ma'am? Kamusta yung pasok namin? Okay lang ba? Pero okay lang po yung mga pasok po dito. Marami din po kasi namatay. Kasi tapos po, ang namatay po dito is 151 patay. Tapos po, ang nasa hospital, 82. 82. Ma'am Chinky, yung exact area na nangyari itong stampede kagabi, gaano kalayo ito sa inyong lugar? Ikaw, Ma'am Chinky, nasa Seoul ka talaga? Ang itong area, ay Taiwan, saan ba to? Ano po kasi po ang lugar po kasi ng asawa ko po dito po sa Mokpo. Tapos ang na-aksidente po sa sa Seoul. Tapos po ang layo po kasi 4 hours po yung biyahe. Okay. 4 hours yung biyahe galing dyan sa iyong lugar pa dulong sa yung area sa yung nangyaring stampede. Opo. Okay. So, anong balita na Ma'am Chinky based in yung mga report dyan na tanggap dyan sa
area nyo. Paano naganap itong stampede, Ma'am Chinky? Ano po kasi, ang nangyari po kasi, meron po kasi ditong Halloween party. Tapos po, ang Halloween party po kasi dito is parang may mga costume, tapos may mga artista na dumadayo. Tapos yung mga tao po kasi, mga excited. Yung andaanan po kasi dito is, maliit sa road. Nagsisiksikan ang mga tao. Nung nagsiksikan ang mga tao, is na-slide sila. Halimbawa, isang tao na-slide. Lahat na po sila na-slide. Nadadaganan. Parang nag-domino effect. So, Ma'am Chinky, maliban anong information dyan, kaya alam natin itong area ay Taiwan, maraming pupunta dyan ng mga foreigner, no? Maliban sa mga Korea. So, anong information dyan? Anong information dyan, ma'am, sa mga namatay, sa mga na-injured? May mga foreigner maliban sa mga taga Seoul? Opo, may mga foreigner po may foreigner na matay. Oo po. 19. Ha? Foreigner 19. 90? 19. Foreigner is 19 na matay. 19. 19 yung foreigner na namatay. Okay. So itong Halloween party, itong Halloween activity, Ma'am Chinky, yearly ba na ginagawa diyan? Na ginaganap diyan sa Taiwan, tong festival yearly talaga na ginaganap o nangyayari? Ano po, kasi mga Korea din kasi ang nila yung asawa kasi Korea. Ayaw kasi pa interview kasi ikaw English. Okay. Nahiya kasi siya Sige lang, ikaw na lang siguro, ma'am. Okay lang, ma'am, na? Yung tanong ko, ito yung activity ng Halloween party is yearly na ginaganap dyan. Ito po, pwede na po sa mag-interview kasi Korea kasi hindi rin kasi ako nakaintindi kasi ng Korea kaya anong interview nila. Ito po yung asawa ko, siya po mag-interview sa inyo kaso English. Alam niya mag-English? Okay, sige, ma'am. No? Yung name ng husband mo? Hello. Hello, sir. Live ngayon from Bombo Radio Bacolod, Bombo Radio Philippines, no? With me is Bombo Graystin and I'm Bombo Dennis, no? Sino yung first name mo, sir? Yung full name mo? Yung full name? My name is Sonan Ra. Waiting. Okay. Sorry, I don't understand. Sorry, again, talking to me, please. Sige, sir. No? So, what now at the present, what the situation in the area where the stampede was last night, sir? Last night, so in Itaewon. Yes. 10. What? Last night, so in Itaewon. Itaewon, like a barangay like that, a small place. Many people there have a party, Halloween costume party. At 10 p.m. Accident started at 10 p.m. Yes. Then many people then calling to emergency 911 like that, and many people falling down. Then again falling down. Don't breath, and then CPR help, but many people die. So so this Halloween party, sir, yearly, is a yearly event in that area?
There have many club. Many have club. Then many people waiting club inside, want to inside, and drinking. Then a lot stay there, line like that. Okay. So, as the latest information, sir, do you know that there was a Filipino injured or dead in this event? Do you have information? Sorry, I don't know. Okay, sorry, talking to my wife. Sorry, ako checking my baby. Sorry. Yes. Sige, ma'am. Mayon ikaw lagi ko magkita lang magtagalog no? Para daw sa menchida na ito kag mas aton nga mga maintindihan din natin ng mga listeners yung mga kaganapan diyan sabi ko Ma'am Chinky, ito yung Halloween party. Every year ba na ginaganap diyan sa Taiwan? Every year making like that? Every year po. But COVID both years don't have. Every year. Okay. Ang sabi kasi po ng asawa ko, ngayon lang po ang nangyari ng ganito, na aksidente. Kasi before, wala daw ko na before na nangyari kasi di ba may COVID. Kaya na-close. Ngayon uli ang nabukas nung Halloween party sa South. Correct. So para excited na siguro yung mga tao diyan kaya madami ang pumunta. Oo. Kaya po kaya maraming mga tao pupunta, mga ibang lugar, mga foreigner, mga Filipino. So ma'am, kaya po Ma'am Chinky, may mga information ikaw kay concerned tayo sa mga Pilipino natin diyan community no. May mga information ka na natanggap mga friends mo diyan na mga Pilipino din sa Korea, may alam ka na may kasama sa mga na-injured or kasama sa mga namatay, may Filipino, Ma'am Chinky? Do you have any information? Wait lang po. Kausapin ko po asawa ko. Okay, You have Filipino accident there? Don't know. Only foreigner don't know. Hindi po sa ngayon alam kung may Pilipino may nasaktan o kasi hindi pa daw nalabas kung may Pilipino. Okay. Only yung number. Foreigner at Korea lang po ang ang nangyari. So confirm ba sabi kanina asawa mo may 19 na mga foreigner sa mga kasama sa namatay? Opo. Tapos ang Korea 151. Pero ang Pilipino wala pa. Hindi pa alam kung may Pilipino, kung may kasama sa 19 na mga foreigner na namatay o na-injured. Opo. Okay. Bumbo Christine, basi pumakot kay Ma'am Chinky? Okay, Ma'am Chinky. Ang Taiwan, Seoul, no, South Korea, ay 4 kilometers yung distance dyan, no? Correct po ba? Opo, malalayo po sa amin. Anong ginagamit na mga pang transport, yung transportation papuntang Seoul dyan? Or Itaewon? Di ko po kasi alam sa asawa ko kasi may alam, bago lang kasi po ako. Bus? Siguro bus or train. Private cars or subway, no? O siguro. So ma'am, dyan po sa inyo, marami po bang pumunta? Kasi po malayo na yung 4 kilometers yata. Di kasi po kami po, nagka-car po kasi papunta ng Seoul. Pero yung mga iba, meron train, bus, tapos may mga car. Okay, anong oras po usually yung festival or Halloween party nagsta-start every year, ma'am? What time po they start for Halloween? Start at 8 p.m. 8 p.m. 8 p.m. Okay, 8 p.m. onwards na po yan. Anong oras? Opo. Ma'am? Po?
yung pag-start ng program onwards na po yan. Opo, 8 p.m. until to 10 p.m. 2 oras lang. Start na So po anong yun, oras start. po? Exact time na nangyari yung insidente, yung stampede? What time daan start? Oo. 10 p.m. 10 p.m. po. Okay, 10 p.m. po. So, 10 p.m., yung mga tao dyan usually, parami ng parami po ba? Opo. Parami po ng parami. Club. O tapos, If we describe po ng location, ng venue ng party sa Itaewon, gaano po kalapad yung area or kalawak? what the meters for the area? Big or small? Small. Very small. Small, maliit lang po. So, maliit lang. Ilang tao yung makikater niya, ma'am, sa area? Marami. Pag may Halloween party po ba, yung mga tao nagko-costume sila o yung may mga tao lang talaga na nagbibigay ng entertainment at nagko-costume lang po? They have a Halloween party or they have costume or giving the us or No, only costume and drinking. There have many club. hindi po sila nagko-costume party pero po meron po kasing may mga club, may nagiinuman, may nagasayaw, mga happy-happy. Sa maliit lang po na lugar. Parang okay, siguro po yung mga tao nag-overwhelm sila kasi na-stop po yung festival, no? Due to pandemic, right, ma'am? Opo, na-stop po siya ng 4 years, 2 years, 3 years. Usually, pag ganitong celebration, Halloween party, meron po bang mga bata? Pwede po bang mga bata dyan? Opo, meron po. May reported ba tayo na bata na namatay po sa stampede? Pero meron din po nangyari po mga batang na meron. Okay, kasama po nila yung mga parents nila, no? Opo. Ma'am Chinky, yung mga injured na mga individual, saan ba dinala ng mga ospital? Diyan lang sa Seoul? O maraming ospital na dinalan? Dito po, mga rescue po dito lang po sa sa ospital sa Seoul. Okay. And dito, many. Marami daw po mga ospital ang sila dinala. So ano yung statement ng government diyan ng South Korea, especially ng local government ng Seoul? Paano to naganap? Anong investigation nila? Mayroon ba silang maaring makasuhan? Ano yung pinaka-latest na sabi ng mga pulis diyan? Paano to nangyari, Ma'am Chinky? Unit fault like that because they have accident like that. No, only many people load there. Don't know who start problem. Hindi pa daw kasi kuno alam kung ano po ang nangyari. Tapos di pa alam ng I don't know, but many people step down like that. Slow sliding, many like that. Then down. So yung police probably still investigating pa sa insidente. Nag-investigar pa daw siguro yung mga police dyan. Opo. Police, they have investigator there or checking there? Or what happened like that? Last night? Oo. Gaano pa ko sila, pangita pa sila daw po ng katibayan kung ano po ang nangyari. Oo, tapos nag-aantay ko ang mga pulis kung ano nangyari dyan sa mga lugar na kung ano ang nangyari sa daan. Customer, many. Oo, marami ko nung tao, kaya nagsisikipan, kaya nagtutumbahan sila, nadaganan. Okay. Tapos nadaganan sa ilalim, hindi po na nakahinga. So, namatay yung karamihan.
Oo, yung nadaganan, yun po ang namatay. So gaano kabilis nag-respond yung mga medical team natin, yung mga police, yung mga ambulance, gaano kabilis diyan na nag-respond yung mga responders natin, Ma'am Chinky? Mabilis naman? Mabilis naman po kasi, di ba, they have police there behind. Meron naman doon kung mga police sa mga gilid-gilid, nagsusiking-chiking. Okay. Sila, gabantay-bantay sa mga tao. So, ibig sabihin, may police naman sa area, doon sa festival site. Nagbabantay, tapos may mga security guard. So siguro na-overrun or parang sa dami ng mga napumunta diyan, yung pulis siguro nagsiksika na rin, din alam yung mga nangyari sa ibang bahagi. Yun na po ang nangyari. Kaya po ang mga pulis hindi natin makita kung saan sila nakapwesto kasi po ang dami po pumapak sa area na po yun eh. Tapos yung nagsipasukan, hindi po na siguro nasaway ng mga pulis. Sige pa rin sila pasok ng pasok. Ganun sisikipan, nagtutulakan, kaya nagtumbahan, nagdaganan. Yun po siguro ang nangyari. Okay. Tapos Ma'am yung natagalan Chinky, siguro kamusta po, naman? yun na po siguro. Ma'am Chinky, kamusta yung weather dyan kagabi? Baka kasi naka-apekto rin yun sa pagka-stampede. How's there? It's okay or now? It's okay there or not yet? Not yet. Hindi pa daw sigurado. What I mean is, yung panahon kagabi, pagka-stampede po, kamusta? Umuulan ba? O ano? Hindi po. Naman. Hindi po sa umuulan, pero maganda po yung panahon. Medyo Yung siguro, malamig. yung nag-flock or maraming tao pumunta kasi maganda pa yung panahon at saka maraming mga palabas. No? So, yan siguro yung ganun po yun. ng taong rason. Kaya siguro maganda yung panahon, tapos dami tayong pumuntahan, tapos, bawa, may mangyayari hindi maganda. Kaya siguro, di natin nakita ng mga pulis kung ano nangyari sa loob ng area. Kung may nagtulakan, kaya di nabantayan ng mga pulis, kaya siguro natumbahan. Di kaya may naapakan man lang ng sa lupa, kaya na-slide o natipalok. Kaya But siguro prior to this incident, ma'am, yung mga area doon sa Itaewon, kung saan maraming tao, may mga pulis ba na nagbabantay na talaga? They have police right in behind, right? Police o security guard? Wala security guard, only police. Police po. Mga police po sa mga gilid-gilid. Okay, meron bang pulis na namatay dyan? Or na injured? Police, wala. Wala patay. Wala po. Okay. Only mga ano lang po yung mga Civilian. mga ano lang po yung mapasyal-pasyal. Okay. Ma'am Chinky, no? Di ba siguro may mga kilala na ka dyan ng mga Pilipino o Pilipina dyan, no? Sa Seoul, sa Korea. So wala ka pang natanggap na mga kakilala mong kaibigan na naghahanap ng kanilang mga membro ng pamilya, baka sakali nakasama dito sa pangyayari, Ma'am Chinky? Wala pa po. Okay. Wala pa. Pero wala pa po kaming nabalitaan na about sa mga Pilipino dyan sa aksidente. Kasi kung meron po, siyempre Pilipina din ako, mag-worry din ako kasi Pilipina ngayon. Wala pa po kami nalalaman at saka wala po kami natanggap na about sa galing sa Pilipino. Okay. Gaano ko rin dyan, ma'am, katagal sa Korea? Dyan, ma'am? Ano po, hindi po ganun katagal kasi yung last year na nung pandemic, 2 years pa ako nag-stay dito. Okay, tapos, ngayon, umuwi kami, tapos bumalik din na kami ngayon. So, mga salusubra ka pa lang, more than 2 years ka pa lang dyan sa Korea? Opo. Taga saan ka talaga, ma'am, yung native mo dito sa Pilipinas? Sa ano po, sa Negros Occidental, sa La Castellana. Okay, so kabalo ka gigiling mag-Ilonggo?
Opo. Okay. So, Pero ano lang, gamay lang kay di rin ako nagdako sa Manila. Manila. Kunaya po taga La Castellana, kagid. Opo, Okay. ala Castellana sa dapit kay Mayor Mayla. Okay. Dali ka mo barangay sa La Castellana, ma'am? Sa Masulog. Barangay Masulog. Banwa sa La Opo, Barangay Castellana. Masulog. Okay. Kaya siguro ma'am, baka sa mga sunod namin na mga program dito sa Bombo Radio Bacolod, makatawag kami dyan, makakuha kami ng mga latest update. Yung consider natin ma'am, baka may mga Pilipino na kasama sa mga namatay o na injured nitong incident dyan sa may Itaewon, no? Sa may South Korea. Ma'am Chinky, kay Sir mo, salamat gid. Ma'am, or basi mayroon ka pang gustong i-greet dito sa pamilya mo sa may Masulog, La Castellana. Go ahead, Ma'am Chinky. Opo. Wait lang po, pasisa na po kasi kayo ngayon kasi hindi po kami kasi ready maghanda magsalita kasi po di pa kasi po namin alam ang nangyayari. Pero sa sunod po ng interview, ayusin ko na po kasi kausapin ko na po maiging asawa ko kung ano po ang nangyayari. Kasi po kasi ngayon biglaan kaya di pa ko masyadong nakapagsalita ng maayos kaya minsan di naintindihan. Okay lang ma'am. Sorry. Kaya sa sunod po, kung ano po mangyayari, or kayo po tatawag o kami tatawag, kung ano po talaga ang nangyayari dito, kasi ngayon hindi pa gaano, kasi bago lang nangyayari. Pero pag mayroong Pilipino, tatawag ako po sa inyo kung ano ang nangyayari. Yes, salamat. No? Kapag may mga Pilipino information, ma'am, paki-text na message lang dito sa Bombo Radio Bacolod. Opo, kasi di po kasi kami kasi bigla po nangyari, wala po kaayos-ayos, kasi po Okay lang. Okay lang po, ma'am. Sige. Pwede pa ako mag-greet? Sige, go ahead ma'am, go ahead. Ay, sige po. I-greet ko po yung family, Prado, and then, of course, Kapitan Alohepan, Anuevo, and then po, Mayor Mayla. Thank you po sa nangyari po sa accident dito na hindi po namin alam. Maraming po salamat. Last time daw, And nandyan... then, Labisoris. Ito po, Rica Blanca Labisoris po. Inaano ko po kayo na maraming salamat po. Last time nandun dyan yung kuha natin, yung dancer ng La Castellana sa Korea, yung yung Bumbog Western, yung Bailes de Luces. Yes, Bailes de Luces. Opo. Punta sila doon. Pero ito po dito po yung sabihin ko, hindi naman po forget Pilipina ako o Pilipino ako. So, asawa ko Korean. Pero the best po ang Pilipinas. Promise, the best po ang lalo ng costume nila, yung mga sayaw nila, tapos lights nila. Ang dami po nasayahan ng mga Koreano sa sayaw ng mga kabataan ngayon. Sige ma'am, salamat din ma'am Chinky at saka sa kay mister mo, kay husband mo, iparating na sa kanya yung aming pagpasalamat. Baka sa sunod, makatawag kami dyan ulit sa iyo, ma'am Chinky. Opo, tawag na po kayo kasi hindi pa kayo may handa kasi wala pa nangyari kasi bago lang. Sige po, maraming po salamat sa inyo sa interview po. Sinsa na po kayo. Okay. Thank you so much. Sige. Thank you. Ma'am Chinky Del Prado, native of Barangay Masulog, La Castellana, pero dito nagdako sa Manila, medyo nahulirin sa Magilonggo, nga nagkaroon sa South Korea, no? Mga more than 2 years pa lang to siya. So nakaanta sa pumasyon sining Stampede, no? Bombo Wrestling sa may Itaewon, no? Bombo Wrestling. Yes, Bombo Dennis. Ining Itaewon, may ara sang gina-celebrate na sila nga duha ka mga dalalagko nga festival every year. Ang Global Village Festival, kag ining nagahilapit nga November bala, ang Halloween. Festival, kag ining Itaewon is known as Seoul's International District. So madamo sang mga foreigners nga ara dira nga naggatenir gidira ya. Sige, so balikan na mga kabilang tambay lang magapon na kasi basta sa mga masunod natin ng mga public affairs program, makakuha pag-itapon kita dito sa dugang detalye sa atong connection, sa atong correspondent dito si Ma'am Chinky Del Prado, na nga nakapamana na sa Korean National sa sining trahedya, no, insidente habang Wrestling. Yes, kato naman katadre sa area sang Negros Occidental o kung sa Oriental Abi kay mera sang
breaking news, no? Nga hatag sa aton si Bombo Carla May defensor kay may ara kuno sang isa ka NPA nga napatay sa encounter, no? Bagyo kay encounter pa. Ano ning update ni, no? Ibalon naton, Bombo Dennis. Sa somewhere sa dito area sang Gihulngan. Okay, kung ang tawag sa report ni Bombo Carla, update, sininyan kwento, ba mo niga Bagyo Hanay, nagalayan tiyempo kapon, may mga inkwento na. Para sa pagkalinya, si Bombo Carla. Okay, kung ang sa pagkalinya sa patrol, Bombo Carla, good morning, Kimin. Regalo and team sa pagka people ng City Negros Oriental sa hapon ng Sabor. Carla, lalanggid, no? Carla, makasunod sa ilo kabi location, no? Kay daw bigyan mo siya mo nga signal. Carla, come back. Go ahead, Dabeng, come back. Basta sa ilo ka location mo Carla, kay hindi gin mamurutan mo signal. Maka-change ka location, no? Para tis mga atag tining informasyon sa ating mga tagpulamati. Bombo Carla, come back. Bombo Dennis? Go ahead. Yes, Bombo Dennis, ginaligar NPA ang napatay sa nagaluntad nga encounter sa may sitio Mambog. Hindi ka lang Bombo Dennis. Sitio Mambog, Barangay Planas, ng City Negros Oriental kahapon, October 29, 2020. According sa tropa, Bombo Dennis, may ara ini sila o kung naka-standby alert ini sila kay tungod nga nagkakandak ini sila sa assistance and disaster response operation sa ila sa mga residente para sa safety sa taga-Higihulngan bangod sa tropical storm Bombo Dennis. So may ara sa mga local o kung mga pumuluyo nga nag-report nga may ara sa extortion nga nagaluntad sa barangay Tanas. So ang 62nd Infantry Battalion na immediately nag-responde ini sila sa nabaton nga informasyon Bombo Dennis. So samtang ara na ini sila sa lokasyon o kung dito sa area kung sa diin nagluntad ang encounter balok pa na ini sila sa mga NPA Bombo Dennis. So mga 30 minutes ang kalawigon sa nagluntad nga encounter between 62nd Infantry Troopers kag komuni kon mga NPA Bombo Dennis. So the same day nagkandak ini sila sa operation kag ini sila in Bombo Dennis nakakuha o kon na sa may sitio Ilihan, Barangay Buenavista, Gihulngan, City Negros Oriental. May ara pag nagluntad nga encounter dira sa area sa Barangay Buenavista, Bombo Dennis. Pero 5 minutes lang ang kalawigon sa nagluntad nga encounter. So sa isa kadlaw meron sang duha ka encounter nga nagluntad. Una sa may Barangay Plana, sa ikaduha sa Barangay Buenavista, Bombo Dennis. So sa government kung sa ato sila nga tropa wala sang casualty Bombo Dennis, no? Samtang ginaligar ang mga NPA may ara sang ako na madamo sa mga makitaan nga mga blood stains ang katapos sa 62nd Infantry Battalion Bombo Dennis. Kag may ara sang isagid nga napatay kag may ara sang na-recover Bombo Dennis. So gauge shotgun, isa ka caliber 45 pistol, hand grenade, duha ka Baofeng radios, backpacks kag may ara pagid sa mga personal nga mga belongings sa Bombo Dennis kag may ara pagid sa subversive document. So ati ginalang to gid rin mas damo pag ginang casualty bangod sa nakitaan nga mga blood stains Bombo Dennis. So hindi lang gid blood stains lagi, heavy blood stains gid ang nakita sa katapos sa 62nd Infantry Battalion Bombo Dennis. So muli nga to sining hibaloon kung sino ining NPA ang napatay sa nagaluntad nga encounter Bombo Dennis. Sige. Bombo Dennis, report gikan sa patrol ni si Bombo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Assistant overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo. Salamat kay Bombo Carla na pala pa sa nga to siling reporter sa patrol ng kwento sa Gihulngan kapon isa ka membro sa NPA ang patay, may recover nga marmas, shotgun kag 45 caliber pistol, may mga personal gamit, subversive documents, granada kag duwa ka handheld radio. Na-recover ito sa area, sining kwento, kasi mo nagbakbakanay na ulan, nagbakbakanay man natin nga Army kag NPA, no? Puti may isa yung napatay sa bayan sa New People's Army dito sa may area sa
Gihulngan, Negros Oriental, no? Duha to ka mga barangay, sa to barangay Planas, bang barangay Planas Bubugasin layo-layo na ni. Babaw na nga portion gid sa Gihulngan kay nakadto ko na dra during sing linog wala to daw pila na katuig na kaligad. Kaya na sa barangay Planas na may narumpag da nga portion sa bukid nga damot to tipagan. Nga daw pila na to recover, anto na missing to. Kalayo-layo sa barangay Planas do mga sobra 1 hour na amon da nga travel sa proper sa Gihulngan. Yes. Sakay sa truck ko sa school pakadto sa area sang barangay Panas babaw na gito nga bukid nga portion sa area sang Gihulngan na Bumbugasin. No? So kaunta sunod na bisita taga Bumbugasin para di ta manalang sa Tiempo aton nga mga bisita no from Ramon Torres Malingay National High School Bago City Bumbo Graceland. Yes, Bang Dennis, ari na sila. Ato sa nga guests, no? Sa sining katapusan nga bahin sa ato sining pagpangalagad sa Good Morning Philippines. So from Ramon Torres Malingin Farm School, ang aton sining mga guests, amo sanday Dr. Roger Raimundo, ang principal sa mga school, Bang Dennis. Next, si Ma'am Michelle Tan, teacher dira siya. Si John Enrol Nidal, si Christy o kung si Ma'am Christy Mancesa, no, tatlo na ka mga teachers ang manging kaupod ta sining aga upod ang ila sining principal. So ready na aton samtang nagahulat kita sang aton sining mga guests for this moment of time ang aton sini Bombo Dennis nga mga eskwelahan masako, no? Correct. Kaya nilabong mo sila ng Ramon Torres Malingin National High School. Amo ni siya ang nag-isanon nga farm school dito sa division sa Bago. So doon ka namin sa ilang aktibidades, no? Kaya pati kayo sa tawag nga Farm School Day sa talikdan nga October 21, no? Daw makuha ko kasi ma-orientab natin nga mga kabataan may estudyante ta kay importansya sa nga tawag nga agrikultura, no? Kaya kita mo sa nation sa Pilipinas, na agriculture base kita amo ni manami sa aton sa Pilipinas dapat way tagutom kaya boy mo lang liso sing mangga aboy mo liso sang anong ini kind of seeds aboy mo na subsalan mo pagtupas dito tingalak lang manamuhi na kabiyabas may namuhi na dyan manggo amo na kanami sa duta tadi pagadi do sita do may gutom pa kita ginakulang pa kita isa man ni mo Graceland Awareness Program na gipatigayon ning Farm School Day. Awareness na para sa aton food security Bombo Graceland. Yes, Bombo Dennis, hindi Nutrition Month pero ang ila siningagin celebrar sa ilang farm school kadamo sa ilang mga activities makita ta ng ara no ng karo nga nagaparid may balon tapos may ara sa mga cooking, may ara sa mga pagdala sa mga nagkalaing nga mga utan siguro na naghalin sa pangalo pangarbaw. Yes. Ito ka namin sakay sa Karabak. So, ano ni siya, unique ni siya, Bombo Dennis, nga school. Kaga, mahimo nga ang iban nga parte sa Negros Occidental, maka-avail man sini, maka-himo man sini, sang amuni nga klase sa eskulahan. Kaya syempre, kita subong, naga-promote kita sang healthy lifestyle. Nagasugod, asa balay, nagasugod, or nagapakadtuman sa eskulahan, gina-develop, na hone pag ginadra aton sini nga mga students o daton mga teachers. Correct na mamold ang aton nga mga kabataan estudyante naton sa kaimportansya sa agrikultura. Tinami no kay after to sing parada na baligya sa ilang mga agricultural products no nga organic no. Good for the health Bombo Graceland. Namin isang organic. Organic. So, ibalon ta niya ang mga detalye, no? At nagman sila inspiration kay syempre ang mga kabataan ta Bombo Dennis sa samtang bata pa dapat i-orient mo sila sa mga amo nga bagay kay madala na nila pag dako kung sa tingin mo sa mga lugar magkadto, i-promote ni nila, ipadayaw ni nila ya. Abot subong ara pa na ang gardening sa una sa amo ya Tiempo Bombo Graceland sang sa elementary kami. May subject kami na may time nila sa aga nga mag-gardening kamo sina. Yes, may ara. Imo kamo garden tatanom kamo da kung anong lutanon samta pa dako nyo da loti mo nya gamo da i-cultivate mo duta tanaw mo kung nagtubo na siya kung may tubo nya mo na balabot subong ara pa na.
Siguro po mo din sa mga lugar nga malapit gid sa bukid or umana, pero kung mga Di sa syudad-syudad. to kadutay kagamay sang ilad ang slot sa space, no? May garden sila. Na butang mo, school building na. Kaya makita mo lang yung paano mga teachers, mga student, ganda-gandagan mo na na Gani, no? So dapat mangin aware pa rin aton bukaturan sa bayan sa aton sining agrikultura. Tudluan ta sila kung paano magtanom. Kasi naton ka nami kita diyang nasyon ko para sa ibang nasyon. Kasi ko pagkaon mo bayabas, tundo mo liso, pag pamuhin mo. Isa ka, 2 ka semana, 3 ka semana, balik mo to sa area, pamuhinan mo. Tubo na bayabas mo, bulis din. Gani mo. Wala ka fertile sa ato duta. So, kaya kita ka ginagutom kita diya. No? Damo kita sing dapat diri itanom no, sa ato sa libot. Pero awareness lang man sa programa sa gobyerno tema po import tayo bugas, import tayo klamay, import po tayo carrots, import po tayo patatas, import tayo kunado mga agricultural products niya kung tuturon na sa gobyerno kahit sa pumuluyo bastante na din nga tamnan tayo mabugis din. Sakto ginaba mo Dennis, kulang na sa pagpanikasugban mo kati sugong hindi mo naman maasagid sa tanan nga tion nga makapamuson ka lang na. Correct. Matubo dira. O nang nakuha na ng nature na mo. Sige ko kaagad dyan manggo, boy mo lang liso. Sabi sa huwag saran mo. Yes. Kaon ka, tubakan mo double ibis, kwan na duta. Oo. Haboy mo dang liso. Nialak lang yung gato, tubo na din dyan manggo. Ito mo liso yung kaon ko. Kung ka fertile. Pati nga lang kwenta do, nga mga agricultural product, kaya nag-import po tayo man. Amoged, no? Diri sa Negros Occidental, malapad di aton sining mga duta nga ginatamnan, kag kulang na lang niya i-enhance ta pagid, no? Kag amo ni siya namin ni siya nga tikang para sa aton nga mga estudyante nga may ara sang amo ni klase eskwelahan, farm school. Dira na lang nga Davao Dennis naga-focus bala no sa mga pananom o kun sa mga paghimo sang mga products no example abi may tanom kada paano mo siya mahimo as finished product nasun tudluan ka kung paano magluto tanan-tanan na nga matun-an sang estudyante ara na dira ti kung mag-graduate ka dira Bombo Dennis no basta may padala pa ka na experto ka na balo ka na sing magtanom paano ka magpatigayon sang mass production paano ka mag-produce sang manaming quality sang utan prutas, kararuton. Ining malingin na ako na Ramon Torres Malingin National High School nakaproduce na sa ibumbugistin sa mga estudyante nga nakapasa na nakakuha na sa kategori o nakalabot sa kategori TESDA in situ Bumbo Grislin. Yes, correct. Kita mong resulta sang ila sining mga programa sa sulod sa eskwelahan. So ready na siguro aton nga mga guests. Okay, check bati kung sino nga available na para di ta malalas tempo naton. Yes. Kung si Sir nga aton din ang principal si Dr. Roger Raimundo, ang principal sa Ramon Torres Manila High School, o kung sino daw mga teachers karon nga makapod na parang kantagid sang payagman ini aton nga mga teachers. Kasi tingod daw kanami maning programa gabay pa ma-adapt man sa iban nga mga school divisions nga magpatigayon sa kaangay sining programa Bombo Gracelyn. Yes, so i-check tabi si Dr. Roger Raimundo. Sir, ara ka na. Good morning. Okay. Again, Sir Raimundo. Okay, wala pa. Check tabi si Ma'am Michelle Tan, ang isa dara ka teacher sa farm school. Sino nga available, bumonto ni. I-check na yung available sa aton nga linya, no? Kaya base ko sa blog nito mawalaan ka problema man aton nga connection, no? Sa aton nga internet, na Bombo Antonio na sila nga available, tatlo ka mga teachers, si Ma'am Michelle, si Ma'am Christy kag si Ma'am sinang isa si Ma'am ako si Sir John. Okay. Sige, i-acknowledge natin ng mga teachers from Ramon Torres Malingin National High School from the division of Bago City. Si Ma'am Michelle Tan. Ma'am, good morning. Welcome to sa Good Morning Philippines. Bombo Dennis kag Bombo Grace ang kaupod mo. Good morning.
Okay. Klaro amon sulod, ma'am. Ma'am Michelle? Gadula-dula signal ni Ma'am Michelle. Si Ma'am Christy Mansisa. Ma'am Christy, good morning. Welcome sa Good Morning Philippines. Good morning. Okay, klaro. Okay, klaro. Sino siya? Si Sir John Nidal John Enroll Nidal. Sir John? Good morning, Bombo Dennis, and good morning, Bombo Gracelyn. Okay, no, si Sir Roger Remondo ang ilang principal do kasi maapas lang gura, no. So namin ni nga sinamon na Sir Moms, no. Namin ni nga programa sa nga malingin na Oramon Torres malingin National High School kay do na kontabla na open mind na naman aton nga mga kabataan mo estudyante sabay sa pag-promote sa aton nga agrikultura, no. So ninging conduct ninyo dira akon ginpatagayon sa ligad nga Farm School Day, no, sang last October 21. Ano ini nga aktibidades kaga paano tani na umpisahan dira unahan tabay guro si Kwan si Ma'am Michelle Tan. Ma'am Michelle, paano ni nag come up ini nga programa dira sa Ramon Torres National High School, Ma'am Michelle? Ang farm school, it was started last year. Nga gin-open gid sa atong regional director. Then we celebrated it last week, nag 1 year na siya. We are actually holding our children from grade 7. At this time, we are already at grade 8. We are honing them to be a good agriculturist someday, and through the help of DepEd, of course, and with the other agencies sa sang farm school, sa mga facilities, gamat-amat na kami subong, sir. Okay, so namin na siligot mamold na aton nga mga young one subong, no, mangin aware man sila sa bayan sa aton sining agrikultura, no. Kay Sir John enroll na Nidal. Sir John, though first ining farm school dira iya sa may division of Bago City, Sir John. Yes, Bombo Dennis, ang Ramon Torres Malingin Farm School is the first farm school was established sa division of Bago City. So si Ramon Torres Malingin Farm School hindi ilan ni siya isa nga farm school sa bilog nga Western Visayas or Region 6. Bali may 26 pagid ka farm schools nga na-establish within the Region 6. So si farm school came from the Republic Act number 10618 or the establishing of the Rural Farm School Act. Amo na siya, Bombo Dennis. Okay, do ko namin. So Dilo di Buenas, dira ang aton nga eskwelahan nga ti isa sa mga napili, no, kag the only farm school sa division of Bago. Bombo Gracelyn? Yes, Bombo Dennis. So, kay Ma'am Christy Ma'am Christy Mansesa, since you celebrated 1 year na, no, sa ining school nga nagsugod na sang last year, then nag-ara ka mo sang pag-celebrate sa damo sa mga students, kaya nagbalik naman kita sa face-to-face classes. Anong mga activities nga nahimo ninyo during the first year celebration? Bali, ang mga activities namon, ma'am, ang parada sang parosa, ang cooking contest, ang flower arrangement, and then ang amon nga bligyan sa utanan. Okay, kadamo gali sa mga activities nga gin-held or patigayon nila sa among adlaw, Bombo Dennis. So, ma'am, ang mga ang mga ini nga mga activities may ara man isang mga contest may ara dahil sang awarding. Yes, ma'am, may ara kami. Pagka last nga part na amo na ang pag-announce naman sa mga winners. So, sino ma'am ang nagkalalto dira aside nga ara kamo as teachers, ginapamunuan sa inyo principal with the students, ma'am, may mga bisita kamo?
Yes, ma'am, may aga kami bisita ang amon nga superintendent si Sir Alan Yap, ang mga DA ng may ara nga nag seminar siya sa mga students, mga teachers, and then ang amon nga mga counselor diri sa Bago nga naga-support para sa amon nga program nga Farm School Day. So gin-organizan gid Bobo Dennis ang mga opisyales naman sa LGU. Okay. Ma'am Michelle, no, sa sining ginimo da current activity sining pagtukod dira sa farm school, no, dira sa may area sa Bago, especially ning inyong Eskwela Ramon Torres Malingin National High School. Ano yan ang mga benepisyo nga mahatag o madala para sa mga estudyante nyo dira, kag of course mga benepisyo sa komunidad, Ma'am Michelle? Sir Bombo Dennis, dako gid nga benepisyo para sa aton nga kasimanwa kag sa aton kabataan kag sa barangay Malingin. Labi na gid sa aton nga mga ginikanan nga they are really nang belong sa pangunguma. Una sa tanan tungod sa pag tindog sang sininga farm school, una maedukar ta ang ilang kabataan nga sa ila pa lang bata nga panghuna-huna, maano na sila ma-mold nga amo na gili ka-importante ang agrikultura. Kay wala sang agrikultura, wala kita sang may makaon, wala sang may masupply sa aton. So, sini nga farm school, actually, we are offering sa senior high school agricultural crops. And I am very proud nga may ara na kita graduates sa CPSU, related man sa engineering. And soon to be our second batch, ang first batch na si Rose Anigare, nag-graduate na sa agricultural engineering. So, paagi sini nga farm school, nang halin sa grade 7 up to mag-senior high sila, kumbaga ma-mold gid sila to be a good agriculturist someday or technically makabulig sa aton government. Sa atong kabataan niya, makabulig man sila encourage sa aton ginikanan nga hindi pagbayaan ang agrikultura tungod dako ini nga benepisyo sa aton kag sa bilog ng Pilipinas. Of course, gawante ko na aware kag damo na kita dira nga mga estudyante, kabataan kag ang community man surrounding ma-aware sang importansya sang agrikultura. In due time siguro masiling ta ang mga agricultural products dira sa area sa palibot sa barangay Malingin kag Kaiping nga mga barangay, siguro basi ang production mag-double, mag-triple nga makatag sang more economic gain sa mga pamilya, Ma'am Michelle. Yes, Bombo Dennis, dako gid na nga mabulig sa aton nga mga, especially sa aton nga barangay, of course sa Kasimanwa tas diri sa Banwas sang Bago. Okay, kay Sir John Enroll Nidal. Sir, madugay Canada. Bombo Grace, bali third year already sa DepEd sa Malingin. Ano gani nga imo sir nga specialization? So ako a graduate of Bachelor of Secondary Education, major in TLE. So, ragig gali no inline gid sa imo siniya nga gintapusan ang pag-ubram man dira sa isa ka farm school. Sa first year ninyo, sir, ano ang mga masilingta nalipay gid balang mga student? Anong mga nahimo na sa ini nga farm school nga mapadayaw ta sa iban nga school? Okay, so our first year is our milestone sa Division of Bago City. It's because kulang pa kami sa mga facilities and resources. So, ang ginimo sang school, nagpahulam sila din sa mga classrooms sa farm school, 2 classrooms for grade 7 and grade 8. Then, we happily shared ang amon nga mga achievements and amon nga mga good practices sa farm school. It's because on our first year, we celebrated our farm school days.
duha ka adlaw nga celebration pertaining sa amon nga mga success or farm school journey namon sa bilog nga Region 6. And luckily, happily gid nga adam gud sa mga stakeholders nga nag-support sa amon, especially sa Department of Agriculture Bago City, sa PhilRice Negros Occidental and our LGU. So adamo gid sang bulig nga ginatag nila sa amon to have a productive farm school sa bilog nga Bago City. Kay tungod farm school siya, sir, pwede mo maisa-isa kung ano ang mga arada kung magkadto kami makita ginamon dayon. So maipabugagin namon ang amon nga farm school. It's because we have lots of different facilities nga ari di subong. We have our water filtration nga ginatawag nga Paawasan, which is the winner for our district innovation. We have Calamansi Plantation, Rosal Plantation. We have Fish Fund nga produce na kami sa mga tilapia and mga Taiwan. We have also a demo farm nga gakwa kami sa amon nga income generated project sa amon nga Humayan, which is a 2 hectare nga uma. Then we have also a nursery for our demo farm. Okay, no. May inana, Bombo Grisel, makapamaster ka to, dito malingaw, kagid guro, kung interesado ka sa nga farming, no? Agriculture, no? Kay Ma'am Christy, Sesa, Ma'am Christy, since gin-launch, gin-launch na dira ang ining programa sa may Ramon Torres Malingin National High School, as sa inyo pagtanaw, ano ang acceptance, anong reaction sa niya community, abi, Mama Christy? Bali, ang mga parents ng amon nga students are na support gid sila, sir, sa amon. Na example, kay naghimo na kami, kay nag face to face na, naghimo kami sa amon nga mga plot area nga ginhatag sa amon ni sir para sa amon demo farm. Ang mga parents ga support nga gabulig sa ilang mga kabataan nga mahimo ang dapat nga himuon nga mga plotting, ang pagtanom nga mga budlay bila sa grade 7 kag grade 8 nga do hindi pa medyo makaya sa mga bata, ara ang mga parents nga ga-support sa ila. Kapin pa kung land preparation, sir, nung amo ginasang pinakabudlay kay damo pa mga hilamon, kay ti wala pa nag face to face ang last year mo. Subong na nag face to face. Okay. So, sila para mag-support sa ilang mga kabataan. So mostly, guro, Ma'am Michelle, Ma'am Christy, sa mga parents na sa inyo, nga mga estudyante, daw involved din sila sa farming, sa agrikultura, Ma'am Christy? Yes, sir. Kay ang ilang parents nang aragid sila sa farming nga ginatawag. Most of our students aragid sa mga farmer ilang mga ginikanan. Kaya tingala ko sa gin-conduct nyo itong farm school day nyo. Kadamo gid sa mga parents na nag-upod sa inyo nga parada. Kita tagid ang overwhelming support sa mga parents ng ila to nga mga karabaw to gawin karo to may mga karga nga mga agricultural product gin-display gito, no, po gid sa parada. So di na makitaan nga ang coordination sa aton nga mga teachers, aton nga school officials, sa komunidad sa mga programa nga ginalunchar naton, involvement din aton nga mga estudyante kabataan. Dito makita nga do kanami, no, sa tawag nga cooperation, no. So with this siguro mo nakita naton nga sa sining cooperation sa parents, sa community, sa mga estudyante, siguro in the future ining skulahan dira, no, mas makaproduce pagid sa nga madamo nga mga estudyante like sa Siniaton may ara na kamo gani din na produce nga mga estudyante nga TESDA in situ passers, Ma'am Christy? Yes, sir. Na our senior high school kay ga-offer last years na ga-offer na nga ang amon senior high school ga-offer sila agri-crop production. So most of it nga until sila mag-graduate sa senior high school may NC na sila. May national competency certificate sila.
Just like sa mag-graduate ni amon farm school, ang mag-graduate sila sa grade 10, mayara naman sila nga kwaon nga NC. But nami, no? Kung sino ka malabot, ito mga kategori sa TESDA, taas-taas yung kategori, hindi lang, dako yung mga benepisyo nga mag-gain man sa isang estudyante, kahit siyempre may skills na siya, recognize sa mapos na lang magpakita sa trabaho ka, of course, no? Dako yung man yung credential nga mag-apply, mangita man obra sa luwas, so gabay pa damo, kita sa mga estudyante di nga ma-produce, nga makalabot sa yung kategori, kaya of course natin, dako gini nga bulig, no? In terms sa ila knowledge, sa ila edukasyon, ka of course in the future maka-gain sila economically, Bombo Gracelyn. Yes, insakto gid Bombo Dennis. So, Ma'am Michelle Tan, ano ang mga upcoming activities pa halin dira sa inyo school kag ti dugang na lang nga mensahe pagid no sa aton mga students kag sa mga ginikanan and encouragement pagid Ma'am Michelle. Okay, Bombo Gracelyn. Our upcoming activities regarding sa farm school will be the opening of our hydroponics nga what they call this sa amon nga nursery nga lapit sa amon fish pond. Actually, Mo Gracelyn, our principal right there is waiting. Is waiting for to be in our Zoom. In order that he can give his message too. And the upcoming activities will be the hydroponics na amo na gina project subong nga gina-prepare sa aton nga maayo nga principal. Ina siya located sa amon fish pond Dampi. In that way we can inculcate to our student nga sa amo pag ginagilinga paagi maka-produce sang amo gyud target that Bombo Gracelyn is lettuce nga mapaproduce kita sang lettuce dira sa area sang tupad sang fish pond na pamaagi sang hydroponics. Then the immersion of our agri-craft students senior high school na ipahapyaw ko na lang ng ang soon to be this second semester they will have their immersion preparation for their NC2 sa TESDA nga exam kag pag Bombo Gracelyn sa likod gina-develop mani sang kami nga tatlo nga sa kanya-kanya namon ni areas miyara kami nga gina-develop nga garden sa kay Sir Errol dito sa junior areas while Ma'am Christy sa farm while ako naman dito man sa akong area sa sa lapit sa gate we are looking forward nga makaproduce kami more ng vegetables and root crops para man nga maka nearby nga sa amon nga mga sa dalangan sa amon barangay sa pamuluyo makabaligi ang kabataan that was an income generating nga kumbaga makabulig man sa kabataan at the same time makabulig sa school especially sa pag-maintain sang feeding sang school kag sa iban pa nga mga kinahanglan. Okay. Sir John. Okay. Sir John naman Sir John, ano pa yan makinlanon dira nga pwede mahatag, mabulig sa DepEd Bago City Division, of course sa lokal nga panguluhan dira sa syudad sa Bago, Sir John. Yes, Bombo Dennis. So we are lucky nga grabe gid ang support sang aton nga local government sa Bago City. Ang aton Schools Division of Bago City is spearheaded by Dr. Alan Diap together with the technical working group sa farm school. Madamo gid nga salamat nga ginggaan kami the opportunity to operate this kind of farm school na ko sa diin maka-help kami not only for the community of Barangay Malingin but for the neighboring barangay sa Bago City. So kadamdamo gid sa mga partners nga nagbulig sa amon, Department of Agriculture, the Clear Rights Negros Occidental, the Provincial Government of Negros Occidental, the Silver Dragon, the MLUDIER, the FGM, and many more. So, kadamo gid ang bulig nga ginatag nila sa amon sa farm school. Okay, sa may mana so gabay pa mga success ni aton dira nga farm school at sa may Ramon Torres Malingin National High School.
daiya sa may syudad sa Bago. So daw lagi chimpo taguro ma'am napasalamatan na namon mo na si Roger Raimundo ang aton dira nga school principal nga tiba siguro daw lalang chimpo niya man no, at least nalabot nga mo kay pasalamat kami sa iya no nga nagtagaan ka mo sa mga magka pakigangot diri sa amon sa Good Morning Philippines. Ma'am Michelle, Ma'am Sir John, Ma'am Christy, thank you gid sa inyo nga chimpo kag mayong aga ma'ams and sir. Thank you, thank you, man, Bombo Gracelyn and Yes. Bombo Dennis. Thank you so much. you, man, Bombo Bombo Dennis, sa Dennis, mga and guests, Bombo mga teachers. Mga teachers, wala na limit sa paghatag, no, sang tanan nga kaayo or kaayuhan sa atong mga estudyante. Si Ma'am Michelle Tan, si Sir John Enroll Nidal, kag si Ma'am Christy Mancesa na mga teachers dito sa may Ramon Torres sa Malingin National High School, no? Only farm school sa Division Obago ng ining area dito sa barangay Malingin, na bukid ning barangay sang syudad iya sa Bago. Of course, thank you man kay Sir Roger Raimundo, ang school principal, no, sa nasabit yang eskwela. So gabay pa ining guro nga ma-adapt na nilang dira sa kung may mga school division kita, DP division, nilang guro sa isa ka eskwelahan, guro ti gusto daw ba mga pilot project pa man nibas DepEd naton dapat na implementar tani kita lang nga estudyante dapat tuluan ta paano magtanom bisan magtanom lang diri mo talong, magtanom sing kamote, alugbati, pwede ta na mimo sa balay ta mo. Kung wala gyud man ta lugar mo nga garden, pwede tayo ng mga guba, tabla nga mga labador nga plastic, mga lagko container, butawan ta na duta, timsukan ta na sing, panawag, galay sing kamote, galay sing alugbati, butawan ta liso, dara sing talong, patubuon ta, pwede na ta garden sa aton balay, imo lang ta mga labador na yung mga white na nagamit, pwede ta na yung imo nga garden, at least, bisa na paano siya, malaswata na ibi, kung ikapuksi ka lang tayo sa mga balay, bumugrislin. Yes, in fact, gina Bombo Dennis, ari ni sa mga schools, may ara kita sa nga tawag nga subject pala, no? Para nga ang mga kabataan makabalo kung paano magtanom, paano mag-cultivate, paano imuon kung amo ni ang sitwasyon, no? Paano na siya i-resolve ang problema sa mga pananom, no? Dapat may baluan ginakasang mga kabataan ta, no? Kag i-strengthen. Hindi ta pagbabayaan natin ng mga duta sa eskwelahan nga pwede man lang matamnan bala. Correct. Sa mga lugar, sa mga rural barangays naton, rural school naton, kalagpad mga bakante sa palibot sang sagwa sa eskwelahan nga tubo lang nga hilamon, tubo lang nga mga kakahoy nga di mo mapuslandra, kung pwede ito na ma-develop, bisan butang taga 5 lang, 3 lang ka plat dira nga matamnan talutanon, at least kung hindi man mabaligya, pwede mo na makonsumo, di ba? Yes, no? Limbawa, abi, may calamities kita. And again, just like subong, bago lang nagtakaw. Bagyo. Oo. Di, kinahanglan, di ta mawadaan pagkaon, correct, no? Kaya dito, abi, sa may mga schools bala, or evacuation centers sa mga eskwelahan, tadiri sa syudad sa Bacolod, nabta na mo, mabadenes kagapon, nga may aras ang nagaluto, may mga balunggay, kapayas, halin to sa eskwelahan. Hindi pwede mo lang malaswatan na, painit-init ta, kayo do katugnagod, bagyusbong, makadtukod mo sa supermerkado, kung meron na buksian ka, at surprise ka, pa yung bubugrisilin mga habag ka, puksi na. Puksi na, tuta na, laswa na kita. Healthy pa. Yes, healthy. Amo na bumugrisilin ko yung importante, ganun sa bungkamot, doon na limtanan sa aton nga portion guro nga tagaan tigid ako importante sa bayan sa at sa una mo ni sa amon chimpo po sinyo chimpo sa amon chimpo sa una may time ginaya sa aga nga mag-gardening may subject kinadra nga gardening gid kamo yan imo kamo da platanom tanom kamo da kag mag pamunyag until magdako na magtubo na mamunga na ready to harvest na tikwaon nyo man na dala sa balay nyo patayo ko na ginanin mo ari amon tanong mo may pulo o day ka puno ka pitsay dala puti daw lipay ka pa nila umugay sila lipay mas na mo hatiga baklan na to kuano ginaling karne kay pitsayan ta tilawan tabing imo nga pinagabudlayan te kung may aras ang paranong ipuli ang sa kabata sa ilang balay kung time na sang harvest eskwelahan makatipid
ka. Makabulig ka pa. Samtang bata ka pa, Bombo Dennis. Correct. Bote ginamit niya. Sinigo, gay implementar ito niya sa tanan nga mga eskwelahan diriya sa Negros, kag Subuman sa Bugos nga pungsod Pilipinas. Now, dito ko labo sa kita Bombo Gresin sa aton nga panahon. Pasalamatan talaliwat Bombo Gresin nila. Aton nga mga dinapit nga bisita sa Bungaga. Dito naman sa isa kadisyon sa aton platong tunang Good Morning Philippines. Of course, salamat kay Ma'am Binath Mirasol, no? Sa Philippine Red Cross. Chairperson, ako na Chapter Administrator sa Philippine Red Cross Negros Oriental, Bacolod City Chapter, Bombo Gracelyn. Of course, kay Sir Henry Poblador man, caretaker dira sa Dilarama Musili. Of course, Bombo Gracelyn sa mga teacher ta. Yung kitaliwat sa aton nga mga teachers dira sa may Ramon Torres Malingin Farm School, sanday Sir John Errol Nidal, si Ma'am Michelle Tan, kag si Ma'am Christy Mancesa, ang ilang nga principal. Thank you man, no, kay Dr. Roger Raimundo, bisan pa wala siya nakaapas ti ang suporta sa gihapon, kag ang pagdedicate man sa nga klase sa eskwelahan ng farm school, no, ano pagid, og yon pagid madamo nga mga estudyante kag mga ginikanan dira sa Bago City nga part. Of course, salamat man sa aton nga mga nag-upod sa aton programa, no, sa aton nga mga viewers. Yes. Sa aton nga mga listeners, no? Sining Domingo, sa katapusan last edition sa aton Good Morning Philippines, sining bulan sa Oktubre, kay daso nga Domingo bulan na kita sa Nobyembre. Dumaaho. Ika-11 na nga panid sa aton sining kalendaryo, bubris kadasig, no? Gidugay jingle bells na. Oo, jingle bells. Bigay mo na ang Bigay mo na. Sige. Sige. Lahat ng panahon din pagpalagad siya tuntunan ng Good Morning Philippines. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. 56 diyas na lang nabilin bago magabot ang adlaw sang Pasko. Natawala din pagpalagad siya tuntunan Good Morning Philippines. Supportin niyo alagad Bombo Gracelyn Labaton. Yaman si Bombo Dennis Rubica para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Good morning, Philippines!